And yun na nga, napanood na rin natin yung interview sa Team RRQ. And tulad ng sabi nila, they have the unique gameplay and play style. Magagamit kaya nila yon dito sa laban nila against EVOS ID, di ba? Delikado. Kasi alam mo yun, prepared wise din tong ating EVOS. Alam naman natin sa haba ng tinahak din nila. Actually, doon pa lang sa MPL nila sa Indonesia, parang di ba naglaban na sila for finals. Pero nanalo dito yung EVOS. Pero ewan na lang natin kung gusto bang bumawi nitong RRQ or talagang gusto nilang ma-secure din talaga to ng EVOS Legends. Masasabi, hindi pa rin kasi talaga natin masasabi, guys, no. Tandaan natin na they had a month to practice, no, kung ano man yung gusto nilang ilabas, kung ano man yung pwede nilang ilabas. Isang buwan nilang pinag-practicean yan, mga kaibigan. Hindi natin talaga pwedeng sabihin na wala nang maipapakita itong Team RRQ as well as itong EVOS Legends. So hindi natin masasabi na napag-aralan na nila yung isa't isa, na pag sinabi mong napag-aralan na, alam na nila yung gagawin, lugi na yung ganito, lugi na yung ganyan. Hindi natin yan masasabi, guys. Pero ito, start na tayo syempre dito sa ating drafting phase. It is RRQ versus EVOS ID. Ito na nga, binan na kagad dito ng RRQ yung ating Claude. Yes. Alam naman natin, kapag si Aura ang gumamit dito ng ating Claude, napakadelikado dahil sobrang bilis mag-farm Oo. ng ating Claude. No, pero ito surprisingly, Selena would be banned dito from Team RRQ. Doon naman sa kabila, it's not very surprising kasi usually ban talaga itong Kufra dito, no? Secured ban dito is yung Kufra, pero Selena, di ba? Very unusual. Actually, hindi masyado yan eh. Hindi masyadong napick yan during M1. Pero binan pa rin nila. So, ibig sabihin, totoo nga, na medyo napag-aralan nila yung isa't isa pero hindi pa rin nila alam. No, tulad nga yung sinabi ko, napag-aralan nila yung isa't isa pero hindi pa rin nila alam kung meron pang ibang ilalabas ang isa't isa dito. For sure naman, hindi ka naman siguro magiging champion or runner-up kung konti lang yung hero pool mo. Tama ka dyan. Pero ito, Hareth has been open at nakuha to ni Vin dito sa RRQ. Kaja has been banned. I think they will have a problem dito against a Harith. Pero hindi pa rin natin masasabi. Let us see kung ano yung possible counter picks dito, no? Ako, talagang select Actually, it's a good trade pa din naman kasi nakuha nila dito yung drunk natin plus may masya pa tayo. Tingin ko kailangan ilista na to ng RRQ. Yes, and ito makikita naman natin dito yung Hylos Valir line-up, no? Kanina pa natin nakikita itong Hylos and Valir na magkasama. And gamit naman nga indeed ng RRQ to kanina against doon sa ating Todak team. Makikita naman natin kung gaano kadagkit yung slow na bigay ng dalawang yan. So let us see kung ano ang ipang-counter pick ng EVOS ID. Ating marksman. Yes. Pero tingin ko kukuha muna sila dito ng support. Sino ba ang mga possible? I think medyo mage ang inuwan nila rito. Kasi delikado eh. Kapag once na hindi nila nabantong Lilia, bibigyan talaga sila dito ng isang Lilia. Nako, pero ito speaking of a marksman na sinabi mga kanina, wala pa sila pareho. Kimi has been banned. And guys, medyo may kataasan yung banning rate dito ng Kimi natin. It is a 55% ban rate. Oo. Grabe, napakalaki nun. Kasi lumampas man lang ng 50, malaki na talaga 50%. Pero 55% dito ang ban rate ng Kimi natin. And then, the last ban naman dito ng EVOS PH. Tignan natin kung ano. Tingin ko, pasok na pasok pa dito yung tune ni Donkey. Alam naman natin kahit paano kung paano mag-zone out itong tune natin. Pero X-Borg ang tinanggal ng EVOS PH dito, and it's now their turn to pick dito, no? Possible nga ba na makuha pa yung Chu, though meron ng Masha? Oo, kasi hindi naman siya nagpo-full fighter. Nagpo-full fighter. I see. So tignan natin kung makakuha nga ba yung Chu na pinakihintay nating lahat at kung si Donkey nga ba ang gagamit nun. Tingin ko, kung di man nila makuha dito yung Chu ni Donkey, tingin ko pwede din ipasok dito yung Lolita ni Luminaire. Alam naman natin na isang Luminaire kung gaano pumosisyon sa ating Lolita. Tama, kung sa Pilipinas may Lolita tayo na
Oh my Venus. Oo. Yung Sa Evo's kanila, ID, may Luminaire. Pero speaking of Lolita, naku, Nostradamus ka pala. Lolita has been locked in by Luminaire dito. I think this is a big problem for RRQ ngayon. Ako, napakalaking sakit ng ulo ang may dudulot ng isang Lolita, especially laban sa Harit. At saka dito, dahil wala na nga tayong dalawang marksman, tinanggal nila na dito, nakita mo naman. At possible na hindi na sila kumuha dito ng marksman. Oh, possible double mage o kaya dalawang fighter, pero Granger would be lacking as well as yung Chu. Nako po, kinuha na nila, kinounter na nila yung pagkuha kay Chu rito. Inunahan nila si Donkey, pero Aura is still on the waiting dito to pick their last hero para sa team ID Evos. Pwede tong pasukan pa ng Terista or either Hellcurt. Pero decision nila to. Kaya abangan talaga natin kung ano yung pinaka last pick nila dito. Mahirap mag-predict, guys. Oo. Hindi natin masasabi kasi hindi naman natin alam yung klase ng meta na meron sa Indonesia. Oo. Hindi kasi magkapareho yung meta natin at yung meta ng ibang Asian country. Kaya hindi natin ma-predict ng tama, no? Kung sino yung pipili nila. Speaking of hindi natin ma-predict, there comes Zas out of nowhere. Napakadupit naman ng huling pick nila rito. Zas going in on the bot side para dito sa Evo's ID. Isang unexpected pick naman na ginawa dito ng ating Evos Legends. Tingin na lang natin kung magiging ano ba to, magiging goods ba sa kanila to or either hindi natin masasabi talaga, kaya abangan na lang natin yan. Yes, ayan, at kitang-kita nyo naman ngayon sa screens yung mga pick na hero natin dito. It is Harith ang gamit dito. First pick nila is Harith di ba? Ngayon, na-open yung Harith. Tignan natin kung paano gagamitin to ng RRQ against Evo's ID. Napakalaking bagay ng Harith ma-open, di ba? Oo. Especially kung alam nung gumagamit yung yung skill set niya, kung paano gagamitin wisely. Pero yun nga, kapag hindi ka naman nakapag-snowball ng mas maaga, tulad din siya ng cushion Kapag hindi ka nakapag-snowball ng maaga, paano ba natin masabi? Magiging masama para sa isang hari. Mamomroblema ka. Mamomroblema ka. Nako, so yan nga. Ang kailangan nila rito ngayon is to counter-initiate ng mas maaga, counter jungle, puntahan lahat ng lanes, makaikot, at mauna siyang makapag-level 4 dito. Though mahihirapan sila kasi Lilia to, pare. Oo. Tulad nga nung nakita nating Lilia kanina, no? Ginamit din to kanina yung Lilia, di ba? Nakita naman natin kung paano nag-dominate ang isang Lilia. Pero ngayon kasi, Evos na yun gagamit ng Lilia. Mas sakit gumamit halos siguro yung RRQ kanina ng Lilia. Pero yung ngayon kasi, Evos Legends, siguro gusto niyang patunayan na ganito mag-Lilia, na mas masakit pa. So titignan talaga natin yan, no? And, huwag natin kalimutan, yung Zask talaga. I think Zask, ang ganda para pang counter sa isang Harit. Kasi hindi niya agad mapaprayo target lock si Zask. Mauuna yung bulate ni Zask di ba? Then, alam naman natin na makunat yun, masakit din yung damage. So, mahihirapan talaga sila dito during team fight, especially kapag naka-free hit yung ating Zask dito. Kumbaga, pag hindi mo priority i-kill yung bulate ng ating Zask, delikado kung sino yung target nito. Delikado talaga, pero ito na nga yung ating members ng magkabilang team, Regum Kion versus Evos Legends ID. Yung Demon Shin, Liam, Vin, and si Tuturu. Ito na nga, si Donkey, Luminaire, Ora, pati si Juan. Nako, eto, kitang-kita naman natin. Napakaganda ng production nila dito sa M1. No? Kita nyo naman, lahat ng maganap, no? Nakikita nila yung bunny, yung pigs, di ba? Nagawa nila ng maayos. Oo, nagawa nila ng maayos, di ba? So, eto guys, sino ba ang sinusuportahan yung team? Comment nyo lang dyan sa baba kung kanino team kayo. Pero ito na nga, let's go into the land of dawn. It is Evos ID versus RRQ. Siyempre, pakilala na natin yung magkabilang team. Ito, dito sa ating RRQ, Finn gagamit dito ng ating Valir, Sin para dito sa ating Harith, Liam para sa ating Hylos, Tutsuru para dito sa ating Ranger, at Lemon para sa ating Chu. Pero bago ko ipakilala yung Evos Legends dito, Lemon, medyo delikado dito sa top side. Tatlo yung ating nagka-cut din dito ngayon. I think magkano sila dito?
kukuha sila ng invade. Oo. Oo, pero ito, pakilala mo, habang wala nang ganap, pakilala ko muna, Evo's Legends, we have Donkey for Grak, One for Lilia, Rek for Zas, Luminaire for Lolita, Aura naman para kay Masha, pero here on the bot side, tamang slow coming from Liam, medyo aggressive dito yung magkabilang team natin, and ang ganda ng ginawa ng Evo's Legends doon, they prevented the counter jungling made by RRQ. Oo. Tsaka ang ganda ng position dito ng ating Masha, which nagbigay siya ng vision dito kung mag-i-invade ba. Oo, di ba? Medyo pinag-isipan talaga nila, mag-i-invade to. Tambay ka dyan, pero here on the bot side, Aura dito, medyo nalalamangan. Gustahan naman, medyo nostalgia, parang Lemon. And it is the first blood that we are all waiting for. At nakakuha nga lang dito, is si parang Luminaire, pero Liam dito very aggressive versus 3. Luminaire with a stun. Ako po, medyo delikado ang buhay ni parang Liam dito, sabog. Yung mga jolly na binibitawan ni parang Lilia. And that would be another kill for Evo's Legends. Nakita mo naman kung paano sila mag-synchronize ng mga skills. Sunod-sunod halos. Hindi na gustong patakasin pa dito kahit tank yung gusto Tama. nilang i-kill. Pero Lemon dito coming on the top side na naman. Pipilitin niyang depensahan pero hindi niya magagawa. And this would be the fall of the first gear turret to the top side ng RRQ. Grabe naman yung pagdudulog Turtle resurrecting soon. ng ating Evo. Ito yung replay ng first blood natin. Sumakto yung pagbato ng Lolita ng ating bulwark niya. No, kaya medyo nakuha niya yung kill. Pero Liam, I don't know kung ba't niya ginawa to. Bakit niya pinilit, di ba? Oo. Especially Lilia pa yun nakakuha. Ang laking bagay nun para sa Lilia. Pero ito na nga. Habang hinihintay natin na may kaganapan dito, 4K laban dito sa ating 6,100. So malaking kalamangan ang hamon ko. Pero hold your thought kasi medyo mamamatay ata dito. Parang Donkey, pero low on HP. Hinahabol dito ng ating Harith. Pero mabubuhay pa with the season naman. Liam dito ang natitira. Tamang stun lang din naman. Pero here comes one with another kill for Evo's Legends. Ayun yung problema sa kanila. Once na natamlay na ni Liam, yung mga damage nito, walang follow-up damage na nagaganap. Pero speaking of follow-up damage dito, grabe yung damage na binibitawan ni paring Zaz doon sa gilid. Grabe ka naman doon, paring Zas. Pero ito na nga, yung ating Ranger tamang dead. Sonata lang naman. Ewan ko na lang kung hindi ka pa tamaan dito ng Rhapsody plus Dead Sonata. Ito na nga. Way of the Dragon, Way of the coming Dragon from pa. Pero ito na nga, napatay na nga kaagad dito yung Nako, nako! Zas. Pero corner sa dyan sa gilid, pare koy. Naku po, medyo naiiwan. Pero ito na nga. Lemon? Pero wala nang naganap na ano doon kasi napakakunat nga dito. Oo, parang lang. Pero on the bot side naman, Liam dito, normalin, lakad matatay. Ginahabol ni paring Liam. Si Aura doon sa bot lane. Aura, delikado yung buhay, pero flicker out ng drama para makatakas doon sa napakaputing kabayan. Diba? Here comes Lumiere. Eto, may buhay na ako. Kakalmutin kita. Nice one. Sabi dito ng ating Masha sa bot lane na ako medyo delikado yung ginagawa ng RRQ. Another stun coming from Lumiere, but here comes Demo with the follow-up. Jitsundo, tamang stun, Way of the Dragon into the turret, pero medyo kinapos lang din naman. Tamang basic attack, tamang stun, pero hindi na yata nila makuha with the Luminum Blast. Ang kapal ng shield, buhay pa rin hanggang ngayon, pero Lemon will take the kill, but Lemon will also fall down into the hands of Rek. Bulate dito, buhay na. One tamang harassment coming from Lilia dito. Medyo lamang na lamang talaga ang Evo's Legends. Oh my god. Ano muna natin, i-replay lang natin yon guys. Yung ginawa doon ni Aura, o yung ating Masha, yung disarm na napakaganda. Pero ito speaking na of nga, disarm, grabe. napakagaling na dito. Yung ating Masha, gamit na gamit dito Hindi siya yung Masha na pang segway, siya yung Masha na pang teamfight. Pero ito kung makikita naman natin that the gold lead, medyo may kaliitan lang din naman though yung push lamang ang Evo's Legends as well as yung ating turtle dito, no? Pero ito na nga, mukhang nakakahabol pa ng gold dito yung ating RRQ at hindi nila gusto malamangan dito ng ating Evo's Legends. Pero speaking of lamangan, punta muna tayo sa baba. Tamang push na naman. Another Turtle turret is taken resurrecting down soon. by Evo's Legends dito. Medyo hirap. 4-3 ang nabanan sa baba. Walang ganap na nangyayari. Though 1-on-1 sa taas, yung Masha and Chu. Ito, the turtle is now up for grabs and is being taken by Evo's Legends. Magkakaroon ba ng contest? Pero mukhang magkakaroon nga talaga ng contest dito. Pero Donkey, hindi hinahayaan na makapasok dito sa ating turtle side. Pero nakuha na nga dito ng ating Lilia yung turtle. Ito na, gusto pa yatang sumayaw-sayaw sa gilid. Luminum Blast? Luminum Blast, tatama ba? Pero Walang yun tinamaan, walang sayang tinamaan. na naman yung trigger mo dito, Tutoy. Pero ito na nga, makikita naman dito yung ating Lemon. Gusto pa yatang umisa. Pero ito na nga, Harit, nabibigyan ng
ng space pero yung mga walang naganap na kill pa doon. Walang masyadong nakuhang kill. It is 1-for-1 in favor of none. Pero guys, tandaan natin dito na ang nakakakuha ng kill sa kabilang side is si Tuturu, which is also good for them. Kasi Nakabound. core pa rin siya, nakabounty siya rito. Pero on the bot side, being aggressive si paring Lemon. Medyo naipit. Yung ating Harry sa chrono dash laban sa dalawang tank. Walang follow-up. Pero Lilia will secure the kill. On the side, si Lemon dito medyo napitasi. Susunod na nga ba si paring Shin? Tamang tago sa damo. With the slow lang naman. Here comes Donkey with a wild charge. Tamang nakap lang. Kasi Power Nature with the slow. Naku po, secured kill na yata ito. Titignan natin. Buhay pa rin hanggang ngayon. And that would be another kill for Eagles Legends. Grabe naman yung dito ni Donkey. Talagang gusto niyang kuhain yung isang Harris. Kahit sabihin natin nakuha ni Donkey yung kill, okay lang. Kasi Oo. isang core hero yung napatay natin. Yes, tama ka dyan. Pero eto, si Liam, ang problem dito ngayon, masyado siyang rumorotate. Masyado niyang ina-activate yung skill niya which costs his life. Kaya during teamfight, kada magkakaroon ng teamfight, wala nang buhay yung ating high loss. Diba? Exactly. Pero ito na nga, ang ganda din talaga mag-zone nitong ating Donkey. Kasi alam mo yun, as a grab kasi kailangan mong magulo yung rotation ng ating kalaban. Pero ito na nga, Wow! sobra. Grabe naman talaga yung follow-up coming from Donkey dito with another slow. Tamang walang, hindi nila papalagaan kasi medyo wala ng skill. Alam naman natin yung Masha just used her ultimate dito. Pero ito, the gold lead is now rising up against our RQ. Medyo nahihirapan na sila. I think another third will be taken down Turtle here resurrecting on soon. the mid lane. 3 seconds until the turtles respawn. Sobrang grabe ang ginagawa ng dito, Eagles Legends. Kumbaga kung ano yung ginawa natin ng RRQ, yun yung pinapakita ngayon ng Eagles Legends sa atin. Pero eto na nga, Harris with the Salmon Force. Tamang chrono dash, tamang stun, tamang slow. Pero ito, Lumino Blast, not hit anyone dito. Jin now, tamang takbo. One, napag-ultimate siya rito. Pero here comes Liam with the follow-up. Tamang stun, tamang slow. Pero walang follow-up damage galing kay Shin. Nakita mo yung ginagawa dito ng ating Lilia plus Zaz. Hinahayaan niya na mawalan ng mana tong si Liam para lang ikaw nila. Oo, tsaka nila i-go-go. Siyempre, buhay na eh. Oo. Pag walang mana si Hylos, buhay na yung ginagamit ng skills niya, hindi na mana. Pag wala ang mana sa Hylos, HP na yung kapalit. So guys, yun yung ginagawang diskarte ng Eagles Legends dito. They're letting Hylos stun them, slow them, everything para lang maubos yung mana and tsaka nila babanatan yung Oo. Hylos natin. Once on the top side naman, Limon dito, very aggressive, Way of the Dragon, pero meron pang shield, meron pang immune dito, but bumalik si paring Aura with the silence dito. Then Sonata will hit pero hindi makakakuha ng kill. Lemon will fall down, Donkey with the follow-up dito. Grabe yung damage binibitawan ni Rek against the entire enemy team. Lolita with the stun pero walang follow-up damage galing sa kakampi niya. Nako, ito na nga. Ano pa bang gusto? Gusto pa yata sundan. Nako, Ito si nga Vin. Si Vin. Pero Gusto yata tama bigyan tulak. ng isa, pero wala. Oo, ang ganda ng tulak ha. Oo. Naka-timing na to pero ito, si paring Shin, anong ginagawa? Segway lang din naman. Actually, yung gusto kong makita dito ng Luminaire ay hindi pa natin nakikita. Yung pagbitaw niya dito ng Luminum Blast na may magandang resulta. Wala pa eh. Lahat ng mga Uy! yung mga Luminum Blast niya with Flicker, hindi pa Hindi pa nagsasucess. natama. Yes. Wala pang tumatama, no? Pero ito nagmamatahan ngayon yung dalawang tank natin dito. Kung gaano kalikot sa mapa si Liam, ganun din kalikot si Luminaire. Kaya medyo nagkakakitaan lang sila. Pero ito, medyo lugi sila. Wow, grabe naman. May patonton pang nalalaman kahit ikaw yung nalulugi dito. Pero Lilia, being harassed by Lord, Chu. But resurrecting instead, soon. si Chu, yun na patakbo. Oo. Sabi niya, sobrang tama na itong batang malikot na to. Kailangan hindi ko nabigyan ng hit to. Oo, medyo may problema na nga dito yung RRQ. Pero here on the top side dito, Vin medyo naiipit. Paring Luminaire, Chu with the Way of the Dragon. Tamang bugaw lang, stun yung ating one. Pero Jit Kundu coming from Chu will not do it. Para lamang mapitas si paring one. Here comes Donkey with the slow. Pero wala nang follow-up galing sa mga kakampi niya. Instead, I think they're going for the Lord. Masha is already doing it pala, mga kaibigan. And that will be a secured Lord for Eagles Legends. Nako, ito na yung binibigay na space dito ng ating Eagles Legends. Hindi nila hinahayaan na makontest itong ating Lord. Nako, mukhang mamasamahin na to ng ating RRQ. Medyo mahihirapan sila rito, Oo. especially pag nag-respond to on their weakest lane. Pero ito, unti-unti lang lumalaki talaga yung gold lead ng Evo's IG. Pero hindi to very dangerous spot, mga kaibigan, hinabol ng ating Masha Vin with the stuns ng Drummond. That is a very nice save from Vin. Napakaganda ng pagkastan niya dun kay Masha. Kasi kung hindi na-stun yun, malamang kinakamot hanggang ngayon si paring Shinjito.
Tsaka, grabe, position dito yung ating oral na si Masha. Kasi alam mo yun, hinayaan niya muna mag-chrono dash patalikod sa kanya ng kinesisan. Oo. Para lang makahabol. Tiniming niya, Oo. tiniming niya. Pero dito naman tayo sa mid lane, Lolita being aggressive whilst the entire team of Evil Legends dito medyo binabantayan yung ating Lord. Pero tamang yung Dragon lang. Pero ito na, mukhang papatay pa dito si Lumiere, pero tamang maka-out na naman dito with Trigger. Pero ito, Ara. Uy, napaganda ng Uy, Trigger. sakto lang naman ang Trigger mo dito, Totoy. Ang kulit din ang ginagawa ng RQ. Hinahabol nila yung Lolita. Pero once makita nila yung ating Lilia, nagtatakbuhan sila. Pero yon hindi ko na nabanggit na medyo namatay lang din naman sa baba yung ating Masha at yung harif natin busy. Kumuha, pero ito na. Yung luminong blast, pero walang tatamaan. But the turret would be secured. True, very low on HP. Tamang Rhapsody, tamang takbo lang. Pero hindi yata nila kakayaning depensahan yung Lord natin dito sa mid. Pero ito na nga, yung Harit natin, hindi ko gusto yung position dito ng Harit natin na galing sa likod. Pero ito na nga, mukhang nagkakaroon na naman ng flash dito na malulupin. Pero ito yung ating Lilia, gusto pa yata one-on-one kay Shin. Nako, delikado ka dito, parang Harit. Delikado si Shin. Nakuha na. Pero si Luminaire dito, nakuha din naman ng ating Chu plus ng ating Granger. Pero hindi sapat yung exchange na yon, parang hero po. Sa Kasi isang core. core to support, Oo. Lugi yung core. Oo. Di ba medyo mahirap yung ginagawa ninyo? Though malaking bagay para sa Chu yun, kasi si Chu yung naka-takedown, Oo. malaking bagay para sa kanya, hindi sapat para sa team nila yon. No? Pero here on the bot side, tamang segue ngayon. Yung ating Masha ngayon, siya magla-light up dito sa laban na to. Kasi focus na sa top side dito, yung RRQ sa pagde-defense kasi wala nang third tier turret, inhibitor turret. But here comes Donkey with the wild charge. Hindi mo lang tinamaan dito mga kaibigan. Pero yung follow-up dito ng RRQ medyo gumaganda na. Nako, ito na nga. Mukhang magkakaroon pa na isang shut na pagbakan dito. Pero magang nakatay dito ng ating Granger. Pero ano pa nga ba? buhay pa yung Lemon. Oo nga. Buhay pa nga si Lemon dito. Hindi, patay na. Si Lemon ay patay. Naku, si Lemon pala yung nakuha ni Rick. Naku po, yun, medyo may malaking problema ngayon. Yung RRQ kasi si Lemon, yung tanging pag-asa nila to pick off one of their enemies. Oo. Diba? Yung tune niya lang yung nakakakuha ng isa. Ngayon nawala to, napakalaking problema. Speaking of problema, ito yung isa sa mga pinakamalaking problema kinakaharap nila, which is yung crack ni Donkey. Walang damage yung Valir. Wala. Actually, si Donkey, sobrang grabe mag-zone out ng kalaban. Pero ito na nga, uy! Napilitang mag-arrival. Buti na lang. Kinakamot siya sa baba ni Masha Gusto ko ng tapa ngayon Oo, kinamot-kamot yung kabayo Ang kabayo. Pero eto at 25 seconds until the Lord responds dito sa ating Land of Dawn, and I think this was going to be secured again by the Evil Legends. Pero hindi pa rin natin masasabi lahat-lahat yan kasi palaban pa ang RRQ, hindi pa sila sumusuko. Pero guys, it is 8-15 in favor of Evil Legends. Ito na. Tumakati na Lord, dito resurrecting yung soon. Ranger natin na si Tuturo. Mukhang gustong may turuan kung paano mag-marksman dito sa game na to. Pero ito, the Lord is now up for grabs and is being taken by Aura, mga kaibigan. Vin dito, mag-face check ka ba? That is a very good check, no? Iniskilan niya na lang para malaman niya instead of face checking kasi mas delikado yun. Pero here comes Lemon, being aggressive dito, Tuturo, hinahabol dito sa likuran. Pero mai-instant lang din naman si Juan. Tamang takbo lang naman yung ating high-loss dito na pa-highway run. Highway run by George. Pero eto, Donkey dito, sobrang kunat. Hindi na siya natatakot sa harap. Oo. Hindi na ako magbabak. Hindi naman kayo na-damage Bahala kayo dyan. Basta ma-zone ko yung marksman nyo. Tulad nga ng ginagawa niya ngayon. Tuturo dito. Nagkaroon pa ng pagkakataon. Nakuha na ba? Pero here comes Demo once again. Mga kaibigan. Tamang figure out ng drama. Proxy, takbo. Sa kamay ni Aura dito. Tamang tulak coming from Green. Nakasakay na sa blate. Yung ating wreck dito. But here comes Masha to secure the kill dito. It is 1 for 1. Dalawang core yung nawala. Pero Shin, laban sa tatlo dito. Hindi nila ma-secure. Medyo may summon force. Medyo malikot. One delikado dito. Napakita mag-black shoot. Wreck will fall down. Pero I think this is the comeback na inaantay ng RRQ. Napakaganda ng setup na ginawa nila dito. It is a 3 for none in favor, 3 for 1 in favor of RRQ. Paring hero, hindi natin masyadong nakita pero yung tindi ng damage dito ng Ranger natin ramdam na. Ito na nga yung sinasabi natin kanina na huwag yung palate limit. Lalo na wala kayong Marksman. Exactly. Tapos yung ating marksman pa dito which is si Granger. Sobrang sakit dumamit lalo na sa late game. Nako, this is a big Pero, problem. eto na. Ay, hindi
matatapos. Oh, hindi matatapos. So, walang buhay. Donkey na lang ang natitira sa Kubota ko. I just paleo. Tuturo with the follow-up dito. Here comes the Rhapsody. Rhapsody's damage is not enough. Tamang to what? Ang damage coming from V. Donkey dito will fall down to the hands of Tuturo with a godlike, mga kaibigan. Unti-unting umaangat ngayon ang RRQ. Ito na nga ba yung sinasabi natin na comeback potential na gustong gawin ng ating RRQ na si Granger. 7-0. Secure na secure dito yung farm ng ating Granger. Yes, tama ka dyan. Delikado sila dito ngayon. Ito item check, kita mo naman, item na si Tuturo and hindi siya kayang pitasin ni Donkey dito or si Aura, I mean. Kasi lagi siyang may kasama, lagi siyang protected dito. Aura, I think, needs to split push na rito para ma-prevent yung comeback ng RRQ. Pero ito na nga, makikita nyo naman, nandito na tayo sa third tower na kayang-kaya nilang pasagin to, na kahit yung tsura sa ilalim natin, mababasag na agad. Mababasag dito, yung dalawang tower natin. Pero let's see. Here comes the Lord, kakatok na. Kumatok na sa baba yung Lord natin, parang hero. Ako, ito na nga ba, sinasayaw-sayawan dito ni Shin para tamang kulit lang naman, para mabugaw itong ating mga EVOS Legends. Pero ito na, Lucky, gusto pa yata mong isa. Pero ano nga bang gagawin niyo dito para lang masolusyonan yung pagdidep dito sa ating middle lane? Proxy dito, sinipa, pero what a flicker out na naman. Comes from Aura. Painit lang tong Marse, no? Painit na. Grabe, painit lang konti. Nagulat ako tumalon eh. Uy, na-dive niya? Sure ka ba? Tapos pag-flicker out lang din naman. Pagtalon, sabay back out. Pero here comes Lumiere with the stun. Tamang zone lang din naman. Tamang wall. Way of the Dragon coming from Lemon. Proxy, Chrono Dash dito. With Zaman Force. Not enough damage. Hindi niya makuha si Lumiere on the mid side naman. Medyo mamamatay agad. Bulate tuturo with the damage. Speaking of Bulate, nabuhay na naman tuturo. Oy, on a dangerous place mga kaibigan. Pero tandaan nyo, na kapag wala si Zaz sa loob ng kanyang malaking kuhod, medyo mahina yung damage doon compared kung nandun siya sa loob. Oo. Pero sayang no, kung nandun pa sa loob, yung ating si Rek, ako, delikado yung buhay ni Tuturo doon. Oo. Nako, speaking of delikado rin yung lagay ng EVOS Legends dito kasi this might be a comeback for RRQ. Kasi pasagan na rin sila ng third tier third sa top eh. Actually, gusto ko yung ginagawa dito ni Harit. Pero ito na nga, speaking of, oy, wala naman din ganap. Pero yun na nga, gusto ko lang i-explain yung ginagawa dito kagandahan ng ating Harit na hindi siya sumasama agad. Kumbaga, siya yung nagpapapitas dito para lang makapag-pre-hit itong ating Granger sa Clash. Kumbaga, ginugulo niya muna, ubusin nyo lahat ng skill nyo sa akin. At least yung Granger nakaka-pre-hit sa inyo, nakapagbigay ng malakas na damage. Oh, and eto at chinik natin yung gold natin dyan at ang naman ngayon is yung RRQ. Kita mo kung gaano ka muna pinupuhusan ka na ng skill, hindi ka pa nababawasan. Laban sa apat dito, mapipilitang mag-wild charge. Wala nang net sonata. I think this is a big chance for EVOS Legends. Kaso mo na show lahat ng lane nila kaya hindi sila makapag-initiate ng teamfight. Pero kung ako dito sa EVOS Legends ngayon, delikado yung lagay nila. So parang kailangan nila dito maging play safe at gusto nilang pumitas muna dito ng isa o dalawa para lang manalo sa clash. And eto, check mo paring hero ah. Yung item dito ng RRQ, maglilipara na to mga kaibigan. Puro nakapakma. Ako, puro queen swings lang naman ang nakikita natin dito mga kaibigan. Hylos dito, wala pa yung ating roam item. Hindi niya pa masyadong binubuo. I think this is the last item para dito sa Hylos natin. Speaking of Hylos, Liam zoning out the enemy team. Ramdam mo ba kung gaano kakalambot sa kamay ng isang Sas? Pero on the top side naman, Lemon, ramdam indeed yung damage sa kanya ni Aura. Ako, pinapakita rin niya na kailangan niya ng mag-ingat dito. Wala talagang damage yung ating value doon sa crack. O doon ako natutuwa eh. Bakit ganun kakunat yung crack? Pag ako nagka-crack guys, hindi naman ganyan. Walang malambot. Pero yung kanyang kunat eh. Tignan mo naman, di ba? Yung Ranger natin, lock item na rin damage na doon sa crack. Parang kinakagat na langgam yung bato. Ang kunat nga ni Dami dito, no? Di ba, mapupuno naman yung buhay. Ako, ewan ko na lang talaga. Pero ito na. Sas, nakikipagsabayan dito kay Tapos Steve. low, uy. Pero mali ka yata ng ginawa mo dyan, tulong. Kailangan mo yata mag-ingat dito. Zaman Force? Sa labag na nga dito. Pero Tapos tamang ito. sayaw. Doon sa ating bulate. Pero wala naman nagaganap dito. Yung ating Upside. Kucha. Gusto pa yata kuhain ito si Lemon. Makukuha ba si Lemon? Mahabol ka ba? Abutan si Lemon! Naku, makukuha si Lemon! Pero here on the mid side naman, Luminaire being aggressive right now kasi alam nila na kulang yung
Instead, parang hindi dito, and that will be a death for Valier. Nabati ko mga kaibigan, medyo sinumpaan yung dila ko. Pero okay lang yan. Kasi napitas naman nila dito yung tatlo. Okay lang din makuha nila yung Lord. Kasi napatay naman eh. Kung hindi matatapos ng madali yan. Pero eto ang ganda ng ginawa dito ni Lemon sa ni Shin. Ilagay nila sa gilid para hindi na makasalubong ng ibang minion, di ba? That's a very good technique. I might use that. Pero here, on the mid side. Isa ka rin pala sa mga gusto magnakaw ng technique nila. Oo, di ba pinapakita na, pero here comes Stanley. Yan dito, very dangerous spot mga kaibigan. Tamang pater! Nako, lapit ka na mga kaibigan yung stun. Hindi tumama, pero hindi ka makatakbo sa sobrang lagkit ng slow. Liam will be secured yata dito. Nako po, highway run, tamang takbo. Hindi maabutan ni Crack. Tanky ka, pero hindi mo matabutan. Kasi mas mabilis tumakbo ang Abayo sa tanky. Nice one. Grabe ang pinapakita ng RRQ dito. Hindi pa sila bumibitaw. Naku po, mukhang ito yung magiging huling flash natin sa game na to. Pero tingnan natin kung makikipagsabayan ba dito. Pero shit, ang pangit masyado nung position mo dito. Pero I think napakaganda instead ng position niya. Pero here comes Aura. Naku po, secure kill. Pero ayaw mamamatay. Susunod si Shin. Pero hindi ka na magtatagal sa mundong ibabaw. Luminary dito with the bulwark. Tanky. Pero sinipa yung ating Luminary dito ni Lemon. Boy pa rin. Ranger still alive and kicking pin. Tamang stance lang dito. Ang sakit sa ulo ng teamfight na ginagawa ng Rex Rectum and Heroes Legends. ito na nga, bibigyan pa ata Luminary ng Blast! isa. Si Liam, mapapatay dito. Kaya pa makisustain yung damage. Naku, Pero namatay! hindi na. Pero Naku! yung Granger natin, talagang sobrang grabe yung positioning niya dito. Hindi Hindi siya makuha. Hindi siya makuha. Tama ka dyan. And guys, nakita niyo ba yung gold na binigay ni Liam nung namatay? 7 guys. Grabe. Sunod-sunod yung deaths dito ni Liam. I think kailangan niyang ayusin for Rex Recum to come back this game. Kasi lagi siya napipitas agad. Isipin niyo guys, kaka-respond niya lang namatay agad. Nag-respond ulit, namatay ulit. 2 beses na ulit guys. So that is a big problem for their team. No? So kahit wala na siyang gold na binibigay, hindi na kailangan ng gold ng kabilang team. Malaking bagay pa rin yung wala ka sa team fight eh. Oo. Tsaka, ang ganda din naman ng ginagawa nila. Nakonsino yung makapatay dito kay Liam. Mapapatay naman ni Granger, which is makakapagbigay sa kanya ng malaking pera. Yes, tama ka Kaya dyan. tingnan mo yung gold dito ni ating Granger. Ranger of Point, Ano to? AI ba kalaban mo? O Evos kalaban mo? Pero eto guys sila ngayon yung aggressive na umiikot sa mapa. Rex Recum dito. So, tinatakot na nila yung kalaban nila, pero Lemon dito, tamang hitkundo lang palayo with a slow. Tamang pader lang para hindi maiipit si parang Lemon. Dati talagang kung ano yung ginawa niya, kung ano yung nasimulan niya nung umpisa, ganun siya hanggang dulo. Oo. Grabe yung aggressiveness niya dito. Mahampas niya lang talaga yung kanyang, yung batuta niya yan. Yung lumpia niyang namamaga, pero here comes another stand from Lumiere Liam dito. Nako, delikado na naman yung ginagawa mo, paring Liam. Kailangan mong ingatan yung buhay mo. Kasi once na madiyari na naman kayo sa teamfight, hindi natin masasabi kung kakayanin mo ng Ranger depensa nyo big sila. Pero tingin ko, dapat hindi nila mabigay yun tong ating level 3 Lord sa ating Evos Legends. Oo, kailangan nila sila ang makakuha nito para makakambak mga kaibigan. Pero ito, magkabilang team ang nagbabantay. Yung natin nasa baba. Hindi alam ng Evos Legends yan mga kaibigan. So, that is good kasi hindi mapaprioritize yung Lord dito ng Masha natin. Pero ito, mukhang ipipilit pa rin ng Masha yung Lord natin even though na alam niya na nandyan lang sa gilid yung ating kalaban na RR. Kanila pala instead. Tingnan natin kung anong kaganapan ang gustong gawin dito ng ating RRQ. Pero shit, pumasok na nga kagad dito sa Lord side. Makikita naman natin dito yung Denso Nata. Tapol dito yung ating isas. Pero ano nga ba mangyayari? Parang si dito tamang slide is tata. Tora lang nandun sa likod. Pero pulado. Si Rek, mga kaibigan, Liam still on the go to tour. Pero low HP. Naku si Aura. Nakalapit pero nakalayo lang din naman. Yung ating Granger. One is still kicking dito. At pinapatay si paring Win. Nakatakbo pa rin. One tamang slow. Pinipilit lumayo. Yung paring Liam Luminaire. Wala nang buhay pero medyo naipit na nga sila. Naku po, is this the comeback that RRQ is waiting for mga kaibigan? Wala nang member. Yung Evos Legends. Ay nako, mahihirapan sila mag-def, especially with the Lord. Naku po, delikado talaga yung lagay dito ng Evos Legends. Tulad nga na sinabi mo kanina, dapat hindi nila hayaan makuha tong ating Lord. Oo. Kasi kung sino makakuha nito, mukhang delikado talaga. Pero ito na nga,
Lemon, hindi naman siya ngayon Oo. makauwi. Kasi Ito yung nandito yung problema. tropa dito ngayon ng RRQ, hinahabol siya hanggang ngayon. Ako po. Highway run, subukan mo tumakbo pero hindi ka makakalayo. Sabi ni paring Liam. Ako, delikado ang lagay mo dito, paring lang. Oh, boyfriend! Ako po. Oh my God! Ang sakit ng damage dito talaga. Ituturo on the bot side. Ora versus Lemon. Way of the Dragon. Activated mga kaibigan dito. Tamang stun ng Dinama pero hindi nila kakayanin yata ang license kill. Paring Ora. Instead, Ora was trying to run away. Tulak ng Dinama pero that will be the kill for win. It win mga kaibigan. Ako. Ewan ko na lang kung anong diskarte gagawin dito ng Eagles para lang mapalagan sila sa clash. Hindi na nila kaya yung Ranger and yung Valier natin. Oo. Yun yung dalawang nagkikering ngayon sa entire RRQ. Ang tingin ko ang kailangan nila dito, lahat sila lang item na guys. Oh, bakit dito ka wala? So, ang pinakakailangan nila dito kung paano nila kasi sa clash itong ating RRQ. Pero look at Valier. The way he zoned out the entire enemy team. Prop sa'yo para hindi makapunta sa Lord. Yung EVOS Legends na ako, sobrang ganda ng laban natin dito. 28 minutes mga kaibigan. Hindi pa rin tapos yung game 1 ng ating Grand Finals at best of 7 tayo. Grabe naman. 28 minutes, halos tatlong game na yung katumbas ng ating game 1. Yes, eto na nga ang pinakahihintay natin. The Lord is now walking up on the middle lane. And now, EVOS Legends hindi na makalabas nung kanilang face para lumaban dito. Mapipilitan silang tumepensa. Ako, kailangan na nilang pag-isipan maigis. Kailangan hindi nila pakatukin itong ating Lord sa ating base. Pero kakatok yung Lord doon sa bulate ni Rick. Doon na lang kumatok mo. Pero eto na, nagkakaroon na ng setup dito. Lumabas na yung Lumino Blast. Will hit anyone? Tinamaan dito yung ating Finn. Pero hindi pa rin nila makukuha. Wild charge out mga kaibigan. Bancho dito. Binubugaw sila pero wala pumapansin kay Chu. Namatay si parang Lian. Sin dito. Will fall down as well. Nako, medyo nagkamali kaya tapos tuwan. Donkey might go down but will run away safely. Lumina with the bulwark. What a bulwark mga kaibigan. Ligtas na ligtas. Grabe. Yung mga tropa niya sa likod. Hindi pa rin tayo tapos. Oh, nakita mo yung secure doon ng ating Lolita kung paano niya protect dito sa Harit yung ating Masha. Yes, tama ka dyan. And props din sa Chua. Ginulo niya yung team fight eh. Instead na sumama siya, ginawa niya na lang, bahala kayo dyan, bibigyan ako dito. Pag hindi niyo ako pinansin, tatapusin ko yung Oo. laban. So nabugaw dito yung EVOS Legends, sa kanya napunta yung pansin ngayon. Actually, sobrang ganda ng pinapakita dito ng dalawang team natin. No? So, hindi talaga nila pinapabayaan or sinisecure talaga nila na sila yung magcha-champion. Oh, pero here, on the mid side, Tuturu, nice stand, white chest, Idaki dito, Mama dito. I think this is a bad thing for EVOS Legends kasi medyo nabitawan nila yung mga skill nila. Oo. Pero they might go back to their base na lang to defend. Tingin ko, kailangan talaga nila na mahuli dito si Granger. Once na mahuli yung Granger dito, ako nagsasabi, tapos tong larong to. Yes, tama ka dyan. Pero eto kung makikita natin dito, no? Kahit wala na silang item na bibili, kahit puro luck item na, Nagpa-farm pa. nagpa-farm na lang kasi iniintay na lang uli nila yung Lord dito eh. Yun na lang talaga yung magpapanalo sa kanila, yung level 4 Lord natin dito. So once na may makakuha ng Lord dito, I think that's the game ending. Oh, akala nga natin kanina, nung third Lord, akala Tapos natin na eh. yun na yun. Oo. Pero hindi. Sobrang grabe din mag-def itong ating EVOS Legends. Talagang pinaghandaan na nila. Tapos Donkey, sinipa dito. With the weapon dragon coming from Lemon. Pero tandaan nyo may wild chest pa to. Power of nature is inactivated. Ako po. Lemon on a very dangerous spot pero makakatakbo lang naman. Here comes Liam. Pero tamang san lang din coming from Luminaire. Takbo lang dito ang RRQ. Sobrang chill na nila maglaro. Hindi na sila sobrang aggressive tulad kanina kasi alam nila na one mistake might end this game. Oo, Di ba? nako, delikado din yung ginagawa dito ngayon ni Aura. Dapat sumama na siya dito sa Clash. Even though, lang item na sila lahat eh. Kung baga kailangan nila sabayan to, position na lang talaga ang kailangan nila. Pero I think it's much better pa rin talaga to na lang eh, para kay Masha, to go on the backside na lang talaga. Oo. Kailangan Kumbaga, niyang pupulis huntingin, ka. pupulisin mo yung Granger as much as possible. Pero Liam Wow. dito na naman ang tinatarget ng EVOS Legends. I don't know why, pero yung high loss talaga, yung una nilang tinatanggal. Oo. Pero ang ganda din kasi ng ginagawa dito ni Liam, which is kahit mapatay niyo siya, wala na mga ultimate. Tulad nun kanina, fake masyado. Nawala dito yung ultimate ng ating Zaz. Tingnan mo yung damage ni Lemon. Na tatlong hit Lord, from the basic resurrecting
Tatang Way of the Dragon niya na yung Gra. Kita mo yung buhay ni Donkey. Yun lang yung binawas ng Chu. Sobrang kunat dito ni paring Donkey. But now, the Lord is up for grabs and is waiting for someone to take him away, mga kaibigan, dito sa kanyang Lord camp. Ako po, delikado. Yung position na naman dito ni Lemon at Georgia, gusto yatang may patunayan talaga. Lalo na ngayon, tingnan mo. Sobrang ganda ng view na pinapakita dito ni Luminaire. Nakita niya kung may nag-lord o wala. Tama ka May dyan. nag-aabang o wala. Pero Donkey dito, tamang face check lang dun sa damuhan. Tamang sa... Pero grabe yung damage, ang nabawasan talaga sa kanya is yung Ranger Watcher. Sa kawalan, Donkey dito, mamamatay. Na-activate na yung kanyang immortality and Shane will take down the kill. Finn might fall down as well, but Aura 2v1 sa baba. Lemon will try to run away. Liam stunning and slowing Aura. Aura still trying to run away dito. Malachit Kando will secure that kill for RRX. It's 2 for 9 in favor of RRX ngayon. This is a very big problem for Evil's Legends. This might end the game. And now, Luminum Blast has been activated. Yung Dirman! Kasing nakap ng Lord! Tamang stand ng Dirman! Bulwark has been activated, pero tinama niya sa kawalan yung kanyang stand dito. Naku po, yung damage ng ating SAS. Bilang na. Nako, eto na nga. Delikado ang lagay dito ng Evil's Legends kasi sobrang event na sila dito sa ating Lord. Pero yung Chu, Legendary! wala. At tapusin na lang tong game na to. Oh my God, they need Grak to respond for them to defend this base. Pero kung hindi aabot, matatapos yung laban. Luminum Blast is forced just to clear the minion. Grak is now coming to town, mga kaibigan. Parang si Santa Claus lang, pero Donkey is now on a very dangerous spot dito. Hindi niya nakakayaning depensahan. Donkey with the power of nature plus wild charge combination para lang mahintay, mabuhay yung tropa niya. Pero I think this is game 1 for RRQ. I think not. Hindi pa rin tapos. Boy pa, si paring Aura. Aura will try to run away. Nako, susubukan niyang bugawin para hindi matapos to, paring hero. Nako po, kailangan natin maghintay ng 8 seconds dito para mabuhay yung Lilia. Tama bugaw! Takbo! Takbo! Aabot pa! Aabot pa si Lilia! Tignan natin! Nako, hindi na! This is game 1 for RRQ! Oh my God! Look at that gold! 100k! Jesus Christ! Grabe, yung pinakita dito ng RRQ na pumuso lang sila mula mid-game, early game, pero Hanggang bawin ang late game. So guys, pinagpawisan ako. Game 1, guys, kasi isipin nyo game 1 pa lang to, 30 plus minutes. Isipin nyo kung hanggang game 7, ganyang katagal lahat. Anong oras tayo matatapos? Grabe naman this match. Pero grabe yung alam mo yun, parang hindi naging basic sa kanila yung game na to. Actually, palitan sila ng strategy kung anong gagawin nila kapag nakuha pa itong Lord na to, paano natin i-def. Ganon yung sitwasyon. Sobrang gulo kasi yung, alam mo yun, parang gustong-gustong bumawi ni Oja na pumunta dun sa farm. Oo. Mag-take siya dun ng split push sa bottom lane, pero hindi niya napupush. Yes, tama ka dyan. And, eto na yung sinasabi ko sa'yo, di ba? Na merong tinatagong best pick Oo. yung RRQ against EVOS Legends. At eto mga, I think, Granger. Yung panapat nila against EVOS Legends dito. Solid yung Granger. Namatay ba yung Granger? Hindi namatay yung Granger. Hindi namatay yung Granger dito. Nako! Guys, that is game 1 pa lang of 7 games. Oo, tingin ko, MVP dito plus yung gold lead. Talaga, Granger talaga. Pero props sana sa Zas, no? Ito, makikita natin yung scoreboard natin of the game. Kitang-kita naman natin the highest gold per minute is Tuturo once again with 881 gold per minute. Dito naman yung damage, 132,000 damage output for ating Masha. Whilst ang pinamataas naman dito sa RRQ, 162k. Oo, pero wag ka mag-ano dun sa 162k. Meron pa tayong Zask na nagbigay na 191,000. Siya talaga! Oo. Yung pinamataas yung kasi kung tutusin, siya yung tumutunaw dun sa Hylos eh. Oo. Ilang libo, daang libo, or tens of thousands yung buhay ng Hylos, then siya lang yung tumutunaw dun lahat. Oo. Kaya ang laki ng damage output niya rito. Pero that damage output is not enough to secure their victory against RRQ on the game 1 dito. Tuturo, claps for you. Oh, Grabe yung grabe. Granger mo.
And syempre kay Vin for protecting Granger Oo, during that match the whole time. Actually, yung Valir yung pinaka gusto niyang best friend dito eh. Kumbaga pag pinick off dito yung ating Granger, nandun lagi sa likod niya yung ating Valir. Ang ganda ng position niya dito, once na nag-go siya dito ng ating Masha, pinapalayo niya sa Granger. Yung Valir dito, no? Siya yung nanay, si Granger yung anak. Protektado. Kumbaga yung may mga crush sa anak mo, pinapalayo mo. Toxic eh. Bawal manligaw, hindi pa 18, gano'n. Oo, ganun. Alam naman natin, Granger, masyadong pabebe. Pero yan guys, once again, tuturo dito yung MVP. 1406, Jesus. Walang patay. No? Wala nang boots. Sino kailangan ng walang boots? Hindi na, bubuts pa. Tingnan mo yung item dito ni Granger. Sa sobrang laki ng pera niya, halos papalit-palit na lang siya dito ng ano. Kanina wala pa tong belt eh. Oo. Tapos may boots pa eh. Wala pang isang BOD, wala pa yung belt. So ang nakalagay dyan kanina is Raptors Machete tas yung boots. Oo. Then napalitan na lang. And look at that fighting damage niya. And yung farming, sobrang taas. Yung pushing, goods, yung support. Alam naman natin, carry ang isang Granger, hindi niya kailangan ng supporting. Pero yung damage per minute, 4,761. Sobrang taas niya. Nakampante na rin siya dito eh, si Tuturo. Kasi alam niya kung alam niya kung kapag ginaw siya dito ng isang Masha or kung sino man, nandun lagi sa likod niya yung Valir. Oo, alam niya. Diba? Alam niya may tagabugaw eh. Sobrang grabe yun. Pero eto yung ating mga highlights na ipapakita natin dito. The first bloods, the kills dito, ang ganda ng mga unang kill na nakuha nung EVOS PH pero hindi talaga sapat against dito sa Granger ng RRQ. Di ba yung mga kill nila kanina dyan, kita-kita nyo naman sa baba, alam nila kung sino yung target nila eh. Oo. Lumina dito, nakapag-Numinum Blast pa bago mamatay, naidamay niya pa dito si Lemon. Grabe. Kasi, alam mo yun, kung may magandang nabibitaw dito si Luminar sa kanyang Luminum Blast kung early pa lang, baka maaga natapos. Oo, maagang natapos. Pero hindi. Kumbaga, sayang lahat ng Luminum Blast na dito, hindi lagi nagko-connect. Pero ito na naman yung isang team fight na medyo tumagilit yung EVOS at medyo nakalamang yung RRQ. Ito yung one-on-one sa taas ng Lilia and ni Shin, pero nakuha si Shin dito. Hindi niya expect may activate na uli yung second skill ng Lilia. Pero yun, ganda ng Way of the Dragon dito ni Chu. Nako, eto. And yung si Serekta, kita mo naman, yung speaking of the damage output, Serek dito talaga, kita mo yung uod yung malaki, tamang laser, tamang stun, tamang bato ng mga butik sa sahig. Siya talaga yung pinakamalaking damage output. And props sana kay Aura dito kung ang ginawa niya na lang is to split push, lalo na't hindi siya niraramdaman dito kanina pa eh. 'Di ba? Kaso nga, yun yung problema kasi, hindi siya hinahayaan dito ni Lemon, na Chu, na makapag-push ng ganun. Kumbaga pinubugaw siya. Pero eto, Numinum Blast na naman, na isa lang yung tinamaan, which is si Vin lang. And eto yata, yung 2v4 fight na nanalo si Granger at Valir. Di ba? Ang laking bagay niya yan, makikita natin dito the positioning of Vin dito sa kanya yung tatlo, whilst kay Tuturo naman, isa lang yung kaharap plus yung follow-up ni Lumiere dito, hindi sapat talaga. Vin and Tuturo combination, guys. Sinasabi ko sa inyo, bantayan nyo yan. Nakita mo yung galaw doon ng Granger natin. Kumbaga, hindi niya hinahayaan talaga na ma-zone out siya dito. Hindi niya hinahayaan na gusto niya mamatay dito. Unless, may mapatay talaga sila. Yes, and eto I think isa to sa mga naging problema ng EVOS eh. They always go for Liam. Alam naman nilang ubod ng kunat, di ba? Pero yun yung ina-FF nila. Oo, yun na nga. Ina-FF dito din si Lian, tapos wala silang ultimate na nabibitaw during clash. Oo, kasi ubos ng Ilian eh. Pero ito, another Lord, ito yung hinabol ni Aura pero nakapag-flicker out pa rin. Ang bilis ng kamay ni Tuturo dito. And yung si Vin dito nakatakbo pa rin with the sprint. And nabaliktad pa si Juan and Lumiere kasi sila pa yung naipit dito eh. Sayang to for EVOS Esports. Pero grabe idol talaga. Ito nga RRQ for the comeback. No one expected that. Walang nag-expect nun. Na ganun katindi yung comeback na ipapakita nila. Surprise nung surprise talaga. And eto yung isa sa mga Lord na akala natin magtatapos ng laban. Numinum Blast dito, isa lang uli yung tinamaan. Laging isa yung tinatamaan niya rito. Sobrang grabe ng ng positioning dito talaga nila Granger at Valir. Kasi actually dapat sila yung mahuli dito sa Luminum Blast. Pero yung position nila, halos hindi sila sumasama talaga. Hinihintay nila na may mag-frontline sa kalaban, saka sila lalabas. Ito yung fall down ni Aura kanina.
tama ka nga sa sinabi mo na hindi siya makapag-split push kasi lagi siyang pinupuntahan nung tune natin dito and nung Hylos natin in here. Look at the placing of Tuturo dito. Alam niya kung saan siya lilikod, kung sino yung uunahin niya, and nilockdown niya si Rek dito. Sabi niya, Rek is dealing the damage dito during our team fight. Siya yung pinakamalaking damage output. We need to secure him dito. Hindi natin to pwedeng pabayaan na lang. Ito yung final fight natin. Aura did his last, he did his best para lamang umabot dito si Lilia, pero hindi na inabutan. Nag-flicker na actually dito si Tuturo plus Rondo para makadikit agad doon sa base. Pero grabe talaga yung ano dito ni Lilia, ay ni Valier at Granger. Sobrang ganda ng pinakita nila and dito. eto, tuwan-tuwa syempre. Yung fans natin dito ng RRQ talaga naman nagsisigawan na sila. Oy, umihikab pa si Kuyang nakakap na rin, oh. Hello sa inyo dyan. Ang daming nanonood talaga, ano? Syempre, ano kayang feeling na nandyan ka nanonood ng live? And ganyan yung nakikita mong gameplay, no? Sobrang hype, di ba? Napakasarap. Isipin mo sa MPL pa nga lang ng Grand Finals natin dito sa Pilipinas. During Sunsparks and yung Onyx PH natin, sobra na yung sigawan. Isipin mo yung ganyan karaming tao, di ba? Oo. Na nanonood, then magkakaroon kayo ng best team fight nyo, napakagandang team fight yung talagang magsisigawan yung mga taong nanonood. Talagang dadagundong yung stage. Actually, tayo nga, hindi pa tayo nagsisigaw masyado. Hindi pa. Oo, Meron pa tayong kayang isigaw pero hindi natin kailangan Oo. sumigaw. Kasi baka naman may mga naka-earphone dyan, di ba? Basag yung mga eardrums ko. Baka mamaya marinig na may oy. Oy. Pero yun guys, 1-0 in favor of RRQ tayo. Best of 7 yan. Hindi pa tayo tapos. Nako, marami pa tayong masusubaybayan. And guys, paalala lang, this is the Tagalog stream. And other languages dyan, meron dyan sa iba. Pero ito, magkakaroon lang tayo ng konting palabas. Lari mo ka, Alex, Rolabas, manapakadabal, sumanapag-isipan! Hiba dati, nemet sabi, di ka na dyan, sa pagsandak ka rin kapag yung mga... Sekali lagi, Lock Insanity oleh Aura mencari yang seterusnya, tetapi Iman Korban dapat dibunuh oleh Wan sebentar tadi. Dia mencari Wan, dia ada Nexus dan Donkey menggunakan Lock Insanity dan mencari belakang berjaya dari boss plat berikan kepada bosan soda nanas dikejar masuk ke depan di bagian tu Leman sedang mencari gol line sebentar tadi Moon mendapatkan satu kill mencari yang kedua double kill Moon Shadow justru berjaya untuk mencari dua Langit, itu pun segera damage. Klik bagian, baru saja dibakar oleh Leman. Kendak-kendak pula, cuba nak memampan, tetapi tidak mampu. Anarkio menjaga Crystal, dan Anarkio boleh menyelamatkan ini. Medium. And we're back for that very short break and pinakita lang natin yung mga nakaraang laban ng mga players natin. And I think we're just waiting for the players to be ready para sa ating game 2. And mabalik tayo dun sa laban, no? May nagpaliwanag sa atin kanina na ang pinaka-ginugo pala talaga dito ng EVOS Legends is to take down Hylos. Oo. No, para dun mawala yung glorious pathway na mag-heal and tutulong sa movement speed dito ng ating RRQ. Pero sobrang unat na kasi, di ba? Oo, tsaka ano alam mo yun, once na ma-pick up nila dito yung ating Hylos,
wala na silang ultimate. Kumbaga, wala na talaga silang damage na mabibitaw dun sa mga carry ng kalaban. Yes. Sobrang kunat na nga kasi, to the point na kailangan mo nang ibuhos lahat ng skill Oo. bago ninyo mapatay yung Hylos, which resulted to them losing the team fight after they picked off Hylos kasi wala na silang ultimates, wala na silang skill na may bitaw. No? Hindi naman sapat yung isang Lilia lang. Oo. Though yung Zask, masakit yung damage, Zask can only target a single person. Di ba? Unlike yung sa team ng kabila na puro AOE yung skills, Valier, Granger, di ba? Kaya doon talaga nalugi yung EVOS Legends. Pero yung mga fans dyan ng EVOS Legends, huwag kayong malungkot kasi best of 7 tayo dito. Game 1 pa lang yon guys. Tandaan nyo, meron pa tayong 6 na possible games. Di ba? Kasi hindi mo masasabi kung may straight ng RRQ to or may straight ng EVOS Legends sa mga susunod na laban yan. Oo. So, kailangan lang natin antabayanan talaga kung ano yung pwedeng gawin dito ng EVOS Legends. Kasi alam ko, hindi naman din sila papayag na, alam mo na, matalo Oo, dito. tama. So guys, no, hindi namin napapansin kung may nalabas pang code dito sa bandang to, pero kung meron yan, agapayan nyo lang, tignan nyo lang maigi. Baka meron pa lumalabas na code dyan. Nako, paganda ng paganda yung mga binibigay na laman yan. Baka mamaya Aldous M1 yan. Oo, hindi, pero ang sabi, ang kumakalat, yung Dragon Boy Chu, may chance ka makakuha na permanent doon sa code na binibigay dito sa M1. So abangan nyo lang yan guys, no. So habang nag-iintay tayo dito, no, paalala lang din na may YouTube channel ka ba? Wala. Wala. Ako Pero meron. Facebook na lang. Bawal Facebook. Bawal Facebook. Oo. O YouTube na lang pala. Ako may YouTube Meron channel pala, ako. meron din pala. Ori Gaming. Ori. Bakit Ori Gaming? Binaliktad lang yung hero. Ori. Oo. May age. So ako meron ako Baymax Gaming, yung pangalan ng channel ko. May mga vlog ako doon. Mayroon din akong ina-upload na gameplay. Though ang subscriber ko, 8. 6 doon ka mag-anak ko. Di ba? Yung dalawa pa, Yung dalawa, napilitan pa. napilitan pa yung dalawa. Dami ko yung isa. Ano ka ba? No guys, so yun. Subscribe kayo doon kung gusto nyo. Pero yan, no, habang naghihintay tayo, no, huwag kayong magagalit sa mga natatalong teams. And eto, makikita natin, no, Indo Pride. It is indeed Indo Pride kasi yung magkabilang team na naglalaban ngayon, pareho Indonesian. Oo, kumbaga wala nang talo dito sa dalawang to kasi parehas nilang binibitbit yung watawat nila. Pride na lang talaga Oo, yung pride. pinaglalabanan natin ngayon dito. Yung pride ng magkabilang Oo. team, di ba? Kasi isipin mo, kung kayo yung magcha-champion, syempre, uy, ito yung nag-angat sa bansa natin doon sa Mobile Legends Bang Bang World Championship M1 2019, di ba? Sarap sa feeling, no? Oo. Kumbaga kung ikaw yung nandun sa point nila. Nako, parang ang sarap sa feeling lang na ipagyabang na. Yung may makakasalubong ka sa kalsada, di kilala ba? ka. Uy, papicture, di ba? Eh, Sana, paano kung ikaw yun? Di ako lalabas ng bahay, uy. Di ka lalabas Oo, ng bahay. yung nga nagsa-selfie masyado, Oo, eh. ako din, di ako mahilig sa selfie. Pero yon guys, no, we're still waiting for the teams to prepare dito. Kasi medyo mainit talaga yung naganap na laban dito. Nagsisink in pa sa kanila. Especially, I think, for RRQ. Talaga nagsisink in sa kanila yung first victory nila. Kasi ang init ng unang laban eh. Grabe, isipin nyo, from 0 to hero, RRQ dito ang unang umangat. Oo. Diba? Sa grand finals natin. Tsaka, kahit yung mga analysts, kung i-replay nila to, sobrang hirap basahin ng galawan dito ng RRQ at saka ng EVOS Legends. Hindi mo i-expect na ganun kasakit yung gaganon yung ganun yung ipapakitang playstyle, Oo. no, ni Tuturu, 'di ba? Kasi yung playstyle ni Tuturu nung una, hindi siya aggressive. Hindi siya aggressive eh. To the point na hindi mo siya masyadong ramdam during team fight. Ngayon, siya yung ramdam mo. Kasi once na nagbitaw siya nung ating Death Sonata dito, nako, namamaalam talaga yung buhay ng Sasalo. Especially yung Lilia natin. Yun talaga Oo. Lilia yung unang-unang nakaramdam eh. Na kumakati na yung Granger dito ng RRQ, si Tuturu. Kitang-kita mo during the first team fight na naganap na medyo masakit na yung Granger. Si Lilia hindi na nakapag-black shoes. Oo. Sobrang lang, kumbaga yung damage, ang lakas masyado ng damage ng ating Granger. Ang kailangan sana siguro nilang ginawa nila doon, no, ang inuna na lang nilang pinitas is yung Chu. Medyo malikot din kasi yung Chu eh. Oo. Instead nung Hylos, no. Kasi mahirap talaga yung Hylos kunin eh. Especially yun nga, tulad nga nasabi natin, sobrang laki na nung HP, na ubusan sila ng skill. Yung Chu lang naman, ang problem lang naman nila sa Chu is yung Masha, nalalayo nung Chu. Pero tingin ko, kung sa akin lang ang unahin ko talaga doon na targeted is yung Valir. Kasi
Silang dalawa lang yung halos nandun sa likod eh. Ang pinapansin kasi nila, once na pumasok yung Harit, nagbitaw doon ng ultimate niya, chrono dash. Doon sila nakapag-focus sa Harit. Kaya nakakapag-free hit dito yung ating Granger, plus yung ating Valir, yung protection niya na binibigay doon sa ating Granger. Kumbaga, kung may lumapit man dito sa Granger, pinapalayo niya, nai-stun niya. So parang baliwala yung lumalapit sa kanya, namamatay din agad. So yun nga, parang kinontradict mo yung sarili mo doon. Kasi wala kang sabi mo, tulad nga ng sabi mo, walang makalapit sa kanya kasi Oo tinutulak nga, niya at pero- tinistan. Oo, pero yung kung gano'n niya ngayon ginagawa ng Masha, actually yung Masha hindi naman siya pinapansin talaga. Oo, hindi talaga. Pwede siyang mag-backlines doon. Actually, hintayin niya makapagbitaw yung Valir doon bago siya magdadive. mag-dive. Bago siya iikot Oo. doon sa likuran. So yun nga, no, pwede nga ganun, no. But I think masyado nang na-pressure. Oo, intense Yung na rin ipos, kasi. sobrang init, sobrang intense ng game. Hindi tama ka dyan, parang hero. Especially in the point na nararamdaman na nila yung comeback. Medyo nape-pressure na sila. Pero ito na, pasok na tayo guys into the drafting phase. Patuloy na natin yung paghihintay nyo. And once again, si Lina pa rin ang first ban ng RRQ as well. As yung Claude natin dito, naisunod na for Evos naman. Still, yung Kufra pa rin natin. Hindi pa rin nila binibigay dito yung ating Selena at Claude. Kasi delikado talaga. Baka sila naman ang paglaruan dito ng Claude. Yes, pero yung yung Evos nadala. Nadala yung Evos. Tinanggal yung Valir, pero here comes Harit. Once again, mga kaibigan, Harit naman ang unang na-lock in dito ng RRQ and Evos dito. Tignan natin kung ano yung ipaprioritize nila ngayon. Naku po. Nabigay na naman dito yung Harit. Yep, medyo sakit na naman sa ulo nila to. Though kanina hindi masyadong ramdam tong Harit. Oo. Oo, hindi talaga. So, ang nag-highlight lang talaga dun sa huling match natin is yung Valir natin and yung ating Granger. No? Please lang, dapat bigyan dito ng pansin yung Chu ni Dang. Oo. Pero ito guys tignan nyo sa baba. Makikita nyo dyan sa baba yung previous pick and bans na makikita nyo almost the same pick and ban yung pinapakita rito ng RRQ, which is Claude and Selena. I think nakita nila yung gameplay ng Claude, Selena, and Kimi against ng Evos dito. So I think kaya nila binanto. No? They prevented this lineup. Diba? Nako, ito pa. Nako, Kahit eto, naban dito yung ating Valir. May pumalit. Nako po, Kaja. Delikado. Isa pa to sa isang grabe mag-protect. Yes, Sa tama marksman ka dyan. natin. Pero ito yung banning dito ngayon ng Evos, parang hero, kita mo. Ang nagbago, yung Valir. Diba? Nawala yung Valir. Wala yung Valir pala kanina, nawala ngayon yung Kaja. Kaya yung Kaja naman yung kinuha ngayon, diba? Pero Kimi, nakuha na at nahawakan dito ng Evos Legends. So titignan natin kung tama bang ibinan nila kanina yung Kimi. Oo. Pero, let's see. Kasi, alam naman natin, meron na naman tayong high loss na frontliner. Tapos, nakapag-blade armor pa siguro to. Ewan ko na lang talaga kung normalin pa to ng game And natin. ito Lilia has been banned. And yung win rate ng Lilia natin during all of the matches na nandun siya, 75%. Napakataas, guys. Diba? Kaya siguro binan na rin nila, naranasan nila yung sakit during the early game. Pero eto, ganda talaga ng prod nila, grabe. Kitang-kita talaga yung Pati paggalaw dito. Kung ano rin yung skin, yun din yung kita, di ba? Pero eto, tignan natin kung ano ang ban ng Evos dito. They might ban Granger, especially after nung naranasan nila kanina. But, much possible dito na magtanggal sila ng fighter for the enemy side. Tanggalin nila dito yung Chu. Tingin ko, yun yung pinakakailangan nila dito. Tanggalin nila yung Chu dito para hindi na mabigyan pa ng isang makulit na hero. Pero Masha yung tinanggal dito ng Evos. And makikita mo, grabe no, RRQ 4 daw yung Evos 0. So ang gusto ng fans dito ng RRQ guys is for RRQ to sweep Evos Legends in this final matches. Nagsasign sila 4-1 daw, 4-1. 4-1 daw, Evos. Evos number 1. Hindi, 1-1. 1-1. Ito yung sabi ko nasa harapan na lalaki, 1-1. 1-1 daw, 1. Kala ko sabi Evos number 1. Yan yung 2-2 sabi nung nagaganon. Hindi, rock and Evos roll. number 1 nga yun. Rock and roll. Rock and roll to the world. Pero ito, Akai has been logged in by Evos Legends. Ito, isa to sa pinakamagandang nilabas ngayon ng Evos. Etong Akai. Ako. Pero, ang gulo din kasi. Tingin ko pwede pa na naman sila kumuha dito ng isang Chu for better na damage.
DPS ang kailangan nila dito ngayon ng ating RRQ. Yes, tama. Akala ko ang sinasabi mong DPS na kailangan pa yung EVOS. Kung meron ng Xbox, meron pang Kimi, anong DPS pa gusto mo? Pero speaking of DPS, for RRQ, they have no more time to pick. And now, Opo. ayun na naman! Eto na Walang naman. nagbago sa lineup, mga kaibigan, kundi yung naban na Valier lamang. And Juas Granger dito has been locked in once again by RRQ. Kaya natin gamitin na ipanalo natin yung first match, ba't di natin ulit gamitin para makita natin kung Oo. ito yung magpapanalo sa atin hanggang dulo? Actually, sobrang ganda na din ng trade na binigay nila dito na kahit walang Valier, pinalit nila dito yung isang Kaja na kaya makapag-pick off pa ng isa, pareha sila ng Chu. Ewan ko na lang talaga kung makakapag-position ng maayos dito si Kimi. Pero may problem, they have one problem right now. Shang-O, mga kaibigan, Nako. can do a lot of damage from very far away. They cannot pick this off ng basta-basta unless Chu would come for Chang'e from the backside, but X-Borg is on the front with that last insanity. This is a big problem for RRQ. Pero EVOS pa rin dito ang makikita natin kung makakambak ba nila etong pangalawang laban na to. Tingin ko, ang ganda ng lineup din dito ng ating EVOS. Hindi sila kumbaga hindi sila nagpatakot doon sa lineup ng ating RRQ. Kasi kahit sabihin natin na ganyan, nanalo kayo ng ganyang lineup, kami, kaya namin gawin through push, hindi na clash. Kasi kumuha sila dito ng Chang'e, meron din silang Kimi. Madaling makapag-push dito ng turrets. Pero eto dun sa lineup na dalawa na magkabilang team, saan ka lalagay? Ako kasi pag sa position sa clash, lamang talaga dito yung RRQ. Pero kapag dating sa mga push or what, mas okay ako dito sa Ako, sa EVOS Legends. damage output wise, ko, EVOS. Push wise, EVOS. Though, sa team fight, RRQ ako, mas lamang pa rin sa akin yung EVOS dahil lang dun sa dalawang sinabi ko, damage output and yung push capability nila. Oo. So, Pero, EVOS ako this game. Kailangan kasi dito yung position mo eh. Kasi once meron tayong Kaja na kaya makapag-pick up, sabihin natin kuhain natin dito yung Chang'e tsaka yung Kimi. So pag nawala yung isa dito, wala ka ng palag kumbaga. Pero meron pa tayong Chu na kaya pa ulit makakuha ng isa pang na isang hero. Pero ang problem here is kung kakayanin nga ba nila na makuha si Chango Yun yung kailangan doon natin sa likuran. Yes. And now, they also have a problem, di ba? Kanina, kung may pang-protect sila, dito sa Granger natin, which is yung Valier na nakakapagpalayo ng kalaban, paano ngayon na wala silang pantulak? Yun Kasi alam naman natin, Kaja, yes, meron siyang Divine Judgment. Isa lang naman ang pwede niyang kunin. Paano kung all of them will go for the Granger? Di ba? Yun lang. Pero kailangan ko, tingin ko kailangan nila mag-adjust lang dito eh. Yung Chu naman ang mag-protect dito, yung Kaja ang frontline. Yes, Diba? Yun ang isa sa gusto kong marinig dyan. No, so eto, habang naghihintay tayo guys, paalala lang, pansinin nyo to. Etong part na to, baka meron lumalabas na code dyan, hindi nyo napapansin, sayang yung mga possible rewards sa makukuha nyo. Kung hindi yan rare skin fragment or hero fragment, possible chance daw makakuha kayo dyan nung ating Dragon Boy na Chu. And guys, paalala lang, yung mga kino-comment nyo na hashtag claim and yung apostrophe claim ganyan, na kaya yung kumukuha na, hindi siya gagana. Kailangan kunin nyo yung code na nalabas dito, then punta kayo dun sa Mobile Legends Bang na page yung sa website mismo nila. Then dun nyo ipapaste yung code, lalagay nyo yung account nyo doon para mag-send ng mail dun sa account nyo sa ML and dun nyo i-claim sa mail yung reward. Hindi po mapupunta sa inyo yung hashtag claim tsaka yung apostrophe claim na tinatype nyo. Hindi po kayo makakuha. Kailangan abangan nyo po talaga yung code na lumalabas. Nako, eto, papunta naman tayo sa mga fans. Grabe talaga, no? Super supportive dito yung RRQ. Pero, alam naman natin yan, mga taga-Indonesia lahat yan. So, walang talo talaga. Baka magkakawit bahay. Oo, magkakapit bahay, no? No, pero ito grabe magkabilang supporting dito. Yung mga fans nila, magkalayo ng upuan. Pero, baka sa kanilang bansa nilang Indonesia, magkakalapit lang din pala sila. Ako po, ewan ko na lang talaga kung anong kalalabasan ng tong game 2 natin. Nako, yung game 1 nga, sobrang stress tayo sa pagkakas-i. Ako po, mukhang another 28 minutes na naman itong Nako, gaganap. masarap to kung nag 30 plus minutes ulit, di ba? Oo. 1 hour for 2 games. Kumbaga, continuation bukas. Finals natin. Pag hindi inabot, pag hindi kinaya ngayon, guys. No, ito, yung ating trophy.
Ako po, kahit ito na lang iuwi ko. Oo, kahit hindi ako mag-champion, bigay nyo sa akin ito, matutuwa na ako. Pero guys, let us go 5 seconds into the till land the of enemy dawn. And reaches the it is the battlefield. game 2 Smash them. of RRQ versus EVOS All troops Legends. deployed. Ipakilala na natin yung magkabilang team. Ito na nga, RRQ feed gagamit dito ng ating Rajas, Sin para dito sa ating Harriet, Liam para sa Hylos, Nuzuru para dito sa ating Ranger, at Lemon para sa ating Shoot. On the other side naman of EVOS Legends, Aura for X-Board, Dr. for Brock, one for ating Chang-O, Rek for Kimi, and ating Akay naman for Luminaire. Pero Chin will go down dito sa ating mid lane. That is a very big problem dito. Pero Brock, I think, naramdaman niya na mayroong nagkukuha dito ng buff nila on the top side. Kaya medyo nag-counter jungle din sila dito sa baba. Pero Lumiere, very low on HP. Liam is being aggravated by Rek dito sa baba. Pero ang ganda din ng pinalis nila dito, no? Na once na nakita dito ni Donkey sa taas na nagkuha ng buff, pumunta na agad dito si Nakiki against, parang nilabanan nila ng counter ng Yes, tama. jungle. Nag-counter jungling nga sila pareho dito. Pero ito na, yung crab natin dito, both top and both side dito, nakuha na ng magkabilang team at walang problema doon sa pagkakuha nila. No? Nakuha nila yung para sa kanila talaga. Oo. Sa isa't isa. Hindi, nakuha, Nakuha din ang X-Board. So dalawa Dalawa ang nakuha nakuha nila dito dito. ng EVOS Legends. At napakalaking bagay nun guys. Especially with the experience gain and gold gain. Mas malaking bagay talaga Oo. yung experience. Especially if X-Board yung nakakuha. Because you want X-Board to hit level 4 earlier than the enemy teams. Kailangan mo ma-utilize kasi yung last insanity as much as you can. Pero here on the bot side, mukhang magkakaroon tayo ng another team fight. Namataan ni Vin yung ating Akay dito. Pero yung major shower natin, the damage is not enough to secure another kill Turtle for EVOS resurrecting soon. Legends. Pero kung nakuha nila doon, yung ating Hylos? push yun. Nako, malamang sa alamang. Especially itong one, si Chang-A, tsaka yung ating Kimi, di ba? Pero- Saglit lang yan. Ito, mukhang magkakaroon ng contest dito sa ating Item check tayo dito. Maskara ng mga kaibigan. Tigalawan na naman yung kabilang team. Siyempre, boots pa lang din naman yung pinaka-core item nila dito. But now, the turtle is being taken by RRQ. Ay, hindi. Ng EVOS. No, walang contest masyadong ginagawa yung RRQ. Oy! Oy! Nako! Tama yung sinabi ko nakuha ng RRQ dito. Yung ating turtle catcher will fall down dito by the breaking dance and the damage output of 1. Pero yung turtle has been secured by RRQ. Sabi ko sa'yo, Nostra din ako boy. Sabi ko, baka nakuha ng RRQ yung turtle. Oh. Nakuha nga nila. Oo. Hindi nga lang nagkamali dun sa sinabi mo. Kala ko nagkamali ako, hindi pala. Tama pala tayo doon. Pero tingin ko wala kasi sila ditong retribution. Kaya siguro naaagaw dito yung turtle natin. Pero eto naubos ng EVOS Legends yung jungle sa both side ng RRQ and Liam dito is having a very big problem. Tatlo, yung katapat niya. Pero here the task side, Totoro will be taken down by Aura with the last insanity. Ako po. Liam dito, half an HP. 1,000 pounder will not hit Liam dito. Lumiere with the basic attacks. And on the top side, Aura is in a very dangerous spot dito. Nadali na nga ng Divine Judgment dito. Tamang casting out ng naman. Tamang sunog-sunog. Si Win pa yata yung madadali. Here comes Donkey. Pero tamang dash out ng naman. Naku po, power of nature for the double kill. EVOS Legends is in the lead. Mga kaibigan, another kill will go on the bottom side. Kumbaga, ginagawa dito ni Aura. Kung ako naisahan mo kanina, ngayon hindi na. Nako, sinisecure nila talaga na mapatay itong ating Granger as early as possible para lang hindi makapag-farm. Kumbaga matagalan sa farm nitong ating Tama ka niyan. Iba talaga ang damage output ng isang X-Board against a Granger during the early game. Pero here on top side dito, tamang zone out coming from Donkey. Last silence is deactivated. Aura will fall down into the hands of Liam dito. Medyo magkakaroon ng problema yung RRQ in a case of gold. Kasi napupunta yung kills dito sa tank natin na si Liam. Oo. Eh nga, si Liam din parang gusto yata bumawi. Kanina, hindi ako makapatay. Ngayon, ako yung papatay. Oo. Ako yung pinapatay nyo kanina. Pero now, the gold lead of EVOS Legends is really climbing up the ladders dito, mga kaibigan. Medyo nakakalaki na. Yun lamang nila, especially with the third takedown doon sa bot lane. And is waiting to be taken down by either of the teams. So, kailangan na nila itong i-secure talaga nang walang contest na nagaganap. Kasi alam mo yung kanina, sobrang
dami na nila dun sa third lane, pero nakuha Nakuha pa pa rin. rin ng isang kadya. Oo, iba rin talaga ang damage output ng Kaja natin dito. Speaking of Kaja na ako naipit sa pwesto rito. Mapipilitang magsabunot dito, pero siya ang sasabunutan ngayon ng Grak natin. Still alive and kicking. Ako, left Sonata coming in to Tuturo, pero Meteor Shower natin dito. Binitawan na. Grak is still alive. Sin with the Chrono Dash. Tamang habol into the Grak, pero Grak sobrang kunat. Rek with the basic attack. Ora, here comes the sunog. Last insanity has been activated, and boom! Another kill for Evos Legends. Naku po, napatagal na nga dito nung ating Hylos, yung flash, pero hindi ka agad sila dito nakapatay. Pero, yung third lane natin, mukhang mako-contest na naman. Oh, baka makuha na naman to ni paring Shin, pero Aura dito, tamang aggression. Ako, nakuha na naman niya. Shin with the Summon Force. Luminaire dito with zone out. Ako po, 1,000 pounder didn't hit anyone dito. Kaya nagkakaproblema na ngayon ng Evos Legends. Dalawa na yung nadanakaw dito na Pagong. Naku, ito yung masama sa kanila eh. Once na nag-take sila ng third lane, nakulang sila, delikado talaga. Hindi rin nila masisecure eh. Oo. Wala silang retrip tulad yan ang sabi ko. Kumbaga dapat, kapag walang chunky doon, i-reset na agad nila dito yung third lane. Pero Pata sa powder? Hurricane Dance, pinubos na lahat ng ultimate. Grabe! Hoy! Nako! Guys, may sakit na sa bato yung Hylos. Naku po, Magic sarap tsaka sinigang mix. kumbaga yung tapa, nilagyan mo ng magic sarap. Naku, ang sarap lang namin talaga. Nako, lutong-luto hindi dito yung kabayo natin si Hylos, and here on the top side naman, nako, tamang roam lang, space check sa push yung ating Grak na si Donkey. Ito yung gusto ko kay Donkey, wala siyang takot mag-face check. So alam niyang meron siyang power of nature, hindi siya masasabunutan ng Kaja into the turret. Chill lang, face check kung face check, kaya kong tangkihin yan. Tsaka, alam mo yung damage na tinatanggap niya dito, halos hindi niya nararamdaman kasi nire-regen niya lang. Oo, pero speaking of damage, ito, paluan sila nung kabayo, no? Actually guys, kung di nyo alam, ang isang Grak, lugi po sa isang Hylos, pero hour dito, or very dangerous spot. Sa bottom lane, tamang sunod lang din, pero tinatangke ni ating Shin yung damage ng isang turret dito, especially nandun yung Zaman Force niya to continue using ng Chrono Dashes. Ako po ang gusto nila dito na sa bahay. Oh, inipit na naman! Pero naipit ko na naman parang Liam. Pero yung ating Kimi dito, tamang gusto sa tower. Vin, very low on HP, mapipilito mag-flicker doon sa gilid. But here comes Meteor Shower. Plus yung ultimate ng ating Kimi, hindi sapat yung damage output nila. It is a 2-for-2 third takedown on bot in the top side, pero lamang pa rin sa push. Turtle Yung Evos Legends resurrecting natin soon. dito sa mid lane and sa top lane. grabe naman dito yung pag-trade na binigay dito ng RRQ. Oh. Kahit nakakuha sila dito ng second turn, binigay din nila dito yung second turn nila sa baba. Makikita natin na ngayon, nagkaroon ng kumpiyansa, kumuha ng turtle yung Oo, Evos nga. Legends. Walang kalaban eh. Oo, walang kalaban. Kumbaga, atin na to. Hindi ko na kailangan bigyan pa ng pansin na hintayin yung mga kalaban. Oo, Para- kailangan na natin i-secure to. Pero glowing wand na si ating Chang-O dito, and medyo mararamdaman nyo na kung gaano siya kasakit. Especially this Hylos. Look at that damage! Ito yung sinasabi ko sa inyo, damage output wise, dito talaga ako sa Evos Legends. Kasi Chang-O pa lang, Diyos ko. Grabe na Nako. yung damage na bibigay niya dito. Plus yung damage pa ng ating glowing one. Oo. Ako po, mukhang masakit-sakit talaga. Hindi kayang saluhin to ng ating liga. Pero here on the mid lane, Donkey with the slow. Chang-O with the Meteor Shower dito, stun coming in from Liam, pero hindi sapat yung damage. Lumiere with 1,000 pounder, and stun lock in. Hurricane Dance, pinactivated Donkey. Being Chunky dito sa teamfight na nagaganap. Shin dito, tinatarget yung ating Kimi, pero yung Vin mamamatay sa ating sagot. Gulaman dito, one is still alive with a shield. Here comes Aura for the secure of the kill. Pero buhay pa rin pala yung tropa nating si Shin. Hinahanap ni paring Lumiere dito with the basic attack. Tinamaan ng 1,000 pounder. Kapag tinamaan ng 1,000 pounder, this would be another secure kill. Pero speaking of tinamaan ng 1,000 pounder, tinamahan na nga dito yung ating Harris. Grabe, puposition din dito si Ray. Nakita mo kung paano iwasan yung mga damage doon na natatanggap niya. Tamang second skill out lang na. Tapos nilagan niya pa dito yung Dead Sonata ng ating Gradient. And item check tayo, parang Hero Glowing 1 plus yung ating Ice Queen 1 para si isang Chang-O, and the Hylos naman dito. Nako, puro magic resist talaga, napipilitan siya rito. Imbis na buuin niya yung nararapat na item, nahihirapan siya. Western Ranger natin ngayon, si Tuturo, is having a very huge problem fighting against Chang-O. That is now 0-2 yung ating Granger dito. Mukhang delikado yung lagay nila ngayon, pero tulad nga na nangyari kanina, Lord, ganito resurrecting din yung soon. sitwasyon. Mhm. Pero let's see kung talagang
masasecure pa ba nila to or kailangan makapalagpas sila ng maayos? Yes, the only change lang din naman na nangyari dito is nagkaroon ng death ngayon. Oo. Si Tuturo, unlike kanina na wala, pero look at the damage of basic attacks coming from Juan. Grabe naman. Yung basic attack ni Juan ng ating Chang'o, nagtitrigger din yan guys, tandaan nyo, because that additional attacks coming from basic attacks ng isang Chang'o also comes out because of his second skill. No? Kaya nagpa-proc din dyan yung glowing one natin, but here on the mid-side mukhang magkakaroon na naman tayo ng another team fight. Luminate dito with the 1,000 pounder. It hit mga kaibigan, and this would be a secure kill na naman for Team Evo's Legends. Susunod pa, si Paring Lemon, hindi pa tapos, si ating Chang'o. Sobrang sakit ng damage siya, wild charge coming from Donkey. Win mapipili na mag-dash out dito, another 1,000 pounder will not hit, pero Donkey, with the power of nature, hindi na nila itutuloy. Nakita mo naman kung gaano kasakit yung bawas din dito ng ating Chang'e plus yung Kimi. Kahit iwasan mo yung ultimate dito ng ating Chang'e, yung Kimi naman nakakapag-free din. Sobrang ganda ng combination ng mga normal hit nila dito. And speaking of masakit yung normal hit, the Lord has been taken down by the normal hits of this Kimi 2-0 na mukhang ibos naman yung sabi. Kung kanina meron kayong dalawang walang deaths, kami ngayon meron din, which is yung Kimi natin and yung Chang'o. Magkano na yung gold lead natin dito? Naku po, 3,600, ay 36,000. Halos yung pera dito ng Evo's Legends. Pero bago yun, naiipit na naman kaagad dito ng ating ating wild charge. Naku, Meteor Shower! Ay, grabe yung damage Woohoo! dito ng Chang'e natin. What a damage indeed coming from Chang'o. Evos One is doing his job, doing his best on this game to come back from what happened during their first match. Here comes Lord. They're now pushing on the bot side while Xborg is busy. Split pushing on the top side. Donkey is now chasing the entire enemy team out of this tower. Ngayon, secured na yung turret dito sa bot side natin. Lumiere with another. Jurgen Dash, pero tamang divine judgment ng naman. Dian dito only secured as another kill. Win is trying to defend their base. Wala nang minion, but here on the mid side, marami pa tayong taropa mga kaibigan. Sabi ng Evo's Legends, it's big problem indeed for RRQ Lemon. Dito, Lemon is now very low on HP. Shin with his Aman Force. One trying to run away. Lemon still chasing with Jit Kundu. Way of the Dragon has been activated. And that will be another secure kill for RRQ, and is indeed a shutdown win. Dito has been hit by Last Insanity, pero hindi tatama yung huling explosion ng ultimate. Nakita mo, yung gusto gawin dito ng Evo's Legends. Kanina, Oy! Oy, teka lang. Grabe, Oy, grabe. Oy, inaabangan ko talaga kung makakailag pa, pero hindi na nga pinagbigyan dito. Hindi paring puso. Oo, tuloy mo yung sinasabi ko kanina. Gusto ko lang i-explain dito kanina. Kanina kasi halos nakampante sila, nalamang sila. Pero ngayon kasi, alam nilang naman sila, kaya hindi na nila pinagbibigyan yun. Na, kung kumbaga yung space na binigay nila kanila ngayon, hindi na nila pwede ibigay yun. Yes, pero now we have a big problem for Evo's Legends. As we can see, Tutru from 0-2, it is indeed a 3-2 comeback. Medyo nagkaano na naman, nagsisame pattern na naman as the first match dito mga kaibigan. Nauulit yung mga nangyari kanina, Donkey dito, nako, medyo naiipit. Pagtapos netong power of nature niya, sigurado ko sasabunutan to. Pero medyo wala yatang activation. Thousand Powers still activated dito. Jurgen Dash, hinira hanggang turret. Si Paring Liam, nako, eto, yung pinaliwanag ko kanina na kapag wala yung Hylos dito, mag-go na naman for another team fight. Yung Evo's Legends natin especially, wala yung ating glowing spotway. Thousand Pounder will hit dito, wala pang Meteor Shower. Yan, ayan na! Speaking of Meteor Shower, the deny of the knockup is late. Finn, very low on HP, is being slowed by Aura. Grok will fall down, but that item that resurrects himself. Dito makikita naman natin Aura trying to run away na. Oh, eto na ata ang katapusan ng RRQ dito mga kaibigan. Delikado ang pwesto ni Paring Tuturu. Tuturu and Kaja, Meteor Shower dito. Ang tatapos sa ating Granger. Finn is the only one left to defend their base. Puno pa yung minion. Dito si Aura ngayon. Nag-arrival na to secure their victory, and is now targeting the enemy base. And it is indeed a 1-1 for Evo's Legends. Grabe. Grabe yung immortality ng Grak doon. Sakto-sakto yung activation. Ganon din yung ginawa dito nung ating Hindi ko na nabanggit actually yung immortality. Ang sinabi ko na lang, the item that resurrects himself. Oo, pero tama naman. Tama din naman. Kaso, yun nga lang, nawala sa isip natin yung Immortality, yes, tama ka dyan. Pero grabe, kung kanina, tumagal yung laban, ngayon hindi. Sobrang bilis. Sabi ng Evos, ay hindi, nakampante lang kami kanina. Tinignan lang namin kung may ilalabas nga kayo, may ilalabas nga kayo. Ngayon, kami naman yung may ilalabas na pangontra sa inyo. Di ba?
Kaya sobrang bilis din ng laban na ipinakita ngayon ng EVOS Legends. Tsaka Grabe. sobrang kudos dun sa ating Akay na si Luminaire. Oo. Kapag once na naglapag ng pathway itong ating Hylos, Ni- nilalayo niya. Kumbaga ang ganda nun kasi mawawala yung Heal eh, yung regen heal, mo. tsaka yung regen. Plus yung movement speed mo mawawala din. Kung kanina nakakatakas ka ngayon, Hindi, tatakas. Hindi, diyan ka sa gilid. Wala tatakas. Anong takas-takas natin? Dito, sabi ng Hakay. Oo. And props dun sa Hakay natin. Grabe mag 1,000 pounder. Secured yung stun. Then once na 1,000 pounder ka, ay, bitawan mo na yung cellphone mo na pag manauli dyan sa harap. Bloop. Kasi hindi ka nagagalaw sa Oo. hurricane dance eh. Kala mo makakagalaw ka pa. Hindi, lockdown ka na dyan. Pero grabe ah. Yun ang sinabi ko sa'yo. Tumama ako sa prediction ko ngayon na yung damage output talaga ng isang Chang'e kakaiba. nag-connect lahat halos. Yes, nako, Chang'e Kimi connection. Actually, ang pangit halos lahat ng huli doon ng ating Kaja. Yung katulad nga na sinabi ko, yung explain ko kanina, yung Chut tsaka yung Kaja, hindi sila maka-pick off na maayos. Mhm. Kapag once na na-pick off nila yung isang carry, halos walang follow-up damage na nagaganap. Tama. Dahil ginugulo sila dito nung ating Akay. Yan, pero ito, pakita muna natin scoreboard Yeah. natin for the late matches. Ito, defeat dito ang RRQ. And now, highest GPM is Chang'e with the 778. Though hindi siya nalalapit doon sa GPM kanina ng ating Granger, yung damage output niya naman ngayon yung pinakamalaki, which is 68,000. Diba? Oo, Compare mo dun sa Granger natin na may 47 lang. Even though siya lang yung may pinakamalaking damage sa team nila, kinaya niyang buhatin eh. Kasi alam naman natin, Chang'e, makakuha lang to ng glowing one. Naku, Oo. mamaalam ka sa magic resist mo. Tingin ko yung game 3 nila dito, mukhang magguguluhan sila dito sa ban natin. Yes. Pwede, possible dito na makalabas yung isa dito sa mga ban nila. Hindi, I think yung naman kasi, yung Lilia, hindi naman kasi nila talaga dapat kailangan iban eh. Opinion ko to guys, kaya huwag kayong magalit sa akin. Though hindi ako pro player, this is my own opinion lang naman. For me, they shouldn't have banned dito yung Lilia. Instead, they should have gone for the Kimi ulit. Diba? Oo. Yan, tinan mo, tulad nga nung maganda yung pagban nila sa Kimi, hindi sila na problema. Instead, nanalo sila kanina. Now, na nag-open yung Kimi, ngayon sila natalo. And syempre, MVP of the match, sino pa ba? Ako po. With the 9-1-9 standing, here comes our MVP of the match. It is indeed one with the Chang'e. Pero usong-uso ngayon to guys, yung Wind Talker. Oo. Iniisip niya kung bakit. Yung attack speed kinuha niya plus yung additional Movement movement speed. Yes. Grabe, sobrang OP kasi, alam mo yun, yung hit, yung yung passive nitong ating ng ating Wind Talker, yung kada hit natin ng 5, may lalabas na boomerang. Oo, marami siyang tira. Oo, di ba? So mabilis lalabas yung sobrang boomerang. ganda ng metang pinapakita na naman itong ating ibang mga players natin. So parang hindi lang tayo basta nanonood eh. Natututo tayo. Natututo, yes, tama ka dyan. And speaking of natututo, guys, expect nyo na. During your rank games mamaya, maraming Chang'e na lalabas dyan. Guys, please lang, hindi nyo pina-first item dapat yung ating Wind Talker. Mage pa rin po itong May natin. yung Chang'e. Sundin nyo yung build na ginawa dito ni Juan, which is yung Ice Queen 1 plus yung Glowing 1. Oo. Bago siya bumuo dito nung Wind Talker and nung Genius 1. Diba? Tingin Puro ko- 1 de, puro 1 yung binuo Tingin niya ko eh. mas okay dito yung una yung Glowing 1. Kasi kanina ganun din yung build dito ni Juan. Yung 1. Glowing 1 yung pinuna niya. Kaya puro 1 kasi 1 horny ko Oo. doon. Kaya puro 1 yung item kasi si 1. Pero guys, that is indeed a very good match for EVOS PH, diba? Nakaambak nila yung nangyari sa kanila and eto makikita naman natin yung pinaka nag-umpisa ng kill dito is yung Grak natin na si Donkey. Nagtaka ako, bakit nila... Pinalagan? Oo, hindi kumbaga kung bakit sila lumabas doon, alam nilang may Grak. Di ba? Expected na yun. Oo, expected na dapat yun. Pero I think, inisip nila na ma-damage out, ma-out damage nila yon yung gusto kong sabihin. Pero here, ito, isa sa mga rason kung bakit mabilis tumaba yung ating Chang'e, di ba? Siya yung nakakuha ng kill, another kill. Secured na naman to. Kita naman natin yan. Oh, di ba? That is a very big deal when it comes to Chang'e. Kasi alam naman natin, Chang'e, once na makapag-item talaga yan with that Meteor Shower Ultimate, kamot ka talaga ng ulo pagtapos. Actually, ang ganda lagi ng position dito ni Tuturu eh. Oo. Kung paano siya mag-play safe dito habang na-deal ng damage. Kaso, yun nga lang talaga, sobrang kulang pa kasi nga wala siyang damage, wala pa siyang item masyado dito. Yes. And ang problem, Granger cannot outrun at Chang'e. Tandaan niyo yan, guys. Ang pinaka makakapag-outrun lang sa isang Chang'e, Claude Oo. plus si Moscow with the blink. Pero kung takbuhan ng labanan,
Yung kahit si ano nga si Carry, di ba may phantom step na, hindi niya kayang takasan yan, especially yung ultimate. Oo. Then pag yung second skill niya naka-activate, guys, may additional movement speed, kaya napakabigat kalaban talaga ng isang Chang'o. And ito pa, kita mo naman, pinilit nilang kunin si Juan, but hindi pa rin nila nagawa, kasi grabe, protected na protected dito si Juan as a Chang'o and another Meteor Shower. Eto, sobrang kate, high loss na yun nakuha pa rin ni paring Juan. Nakita mo rin dito yung bawat galaw ni Luminaire. Talaga ang target niya talaga ditong i-Hurricane Dance at ipitin yung ating Hylos. Oo, galit na galit siya. Oo. Ayan, kada kita natin dito. Kung sino yung makukulit kanina, yun ang inuuna niya. Oo, si Cho, si Hylos. Kanina pa kayo Oo, kanina, Kumbaga, ngayon ko kayo babawian. Redemption namin ngayong match, and eto makikita naman natin kung paano inubos yung turret sa lahat ng lane dito. Zaman Force coming from our Harith dito is not enough, pero Chu will secure the kill dito for Chang'o. Diba? Ang ganda ng ano niya ng Jit Kundu plus flicker niya doon. Pero hindi pa rin sapat para makambak ninyo. Kasi pagtapos ng teamfight na yun, siya naman yung pinitas ni Juan. Ano, ni normal. Ang ganda din yung ginawa doon ni Chang'o, no? Parang inayaan niya muna na mag-skill bago niya SS-an. Kumbaga, hindi na makatakas doon sa SS niya. Sinecured niya yung ano, pero ito, wild charge and yung Hurricane Dance, secured lockdown yung ating Harith. Walang Connected nagawa. na naman. Connected talaga yung team comms nila rito, and ito yung sinabi ko, hindi ma-outrun ni Totoro yung Meteor Shower ng ating Chang'o. Kahit gaano kabilis tumakbo yung ating Granger, plus nakapag-dash pa, aabutan ka nitong Changi natin. Abot na abot talaga, guys. So yan guys, kung nakita ninyo, Chang'o is a real deal when it comes to burst damage. Diba? Sobrang bigat ng damage output ng Meteor Shower niya. Pero take note, sa mga gustong gumamit ng Chang'o, hindi siya ganun kadali gamitin. Oo. Sobrang hirap din. Mukha lang siyang madali dahil sa nakikita natin, pero sobrang hirap din gamitin. Yan, paalala lang yan guys. A friendly reminder from your friendly gaming companion, no? And hero boxer. No. Diba? Sobrang ganda ng laban, guys. Game 2 pa lang tayo. Meron pa tayong 5 possible na kasunod na laban, mga kaibigan. Hindi pa tayo tapos. With this be the 4-1 straight na gusto ng fans ng RRQ or yung 4-1 na gusto ng fans ng EVOS Legends. We don't know kasi hindi pa naman tapos yung laban. So guys, paalala lang sa mga nanonood na ito ang Tagalog stream and we're not the English stream. Meron tayong English stream dyan sa YouTube and other languages stream ng M1 Grand Finals. Please do check lang yan, guys. Kung gusto nyo ng English, nandun yan sa YouTube. Yung ibang languages, yung mga Indonesian, iba pang languages, yung mga Burmese, ganyan. Nandyan yan sa YouTube. Pakihanap na lang. Nako, pero grabe talaga. Yung pinakita dito ng EVOS, binawi agad nila kung paano sila natalo kanina. Tsaka hindi talaga nila hinahayaan na maulit-ulit yung nangyari kanina. Yes, Kasi tama. sobrang tagal, pero nauubos na kasi yung diskarte nila nun sa game. Yes, tama. Naubos talaga. I think nagpatalo sila kasi binasa lang nila, no? Pero guys, maraming salamat sa panonood. Kami nga pala, ang naging shoutcaster ninyo para sa Game 1 and 2 ng ating Grand Finals ay am your friendly gaming companion, Baymax. And I'm Hero Fox, so yan guys. Huwag kayong aalis kasi magbabalik pa tayo. Marami pa tayong laban. I will become even stronger. Hands up. Alright. Okay. I'm not fat, just chubby. Akay. In a world of kung fu, speed defines the winner. The perfect combination of might and magic. Bingo. Whoever I want to kill. Seven. Link. These blades are my teeth. And I'm Martis. Three, two, one, turn around. Okay, thank you. Hi guys, we are EVOS SG. Hello, we are from Indonesia. We are Team RRQ. Come on, give me some food. Akai. Pizza, pizza. Yeah.
Bingo. Okay. I'm not a monster. I'm a demon. Hanzo. Agus. Lord. Grab. Hey, don't touch the hair. Leslot. Bingo. Leopard. We'll get 311. 3 days later. It's nice that you're 2, 1. Thank you, Timo. Bye. Bye-bye. The outcome is clear. Arrow, find your target. The real warrior is here. My fists are unflinching. When you gaze into the abyss gazes back.
need maybe a mage to come into effect. What about Lilia? Lilia has been opened up, and that will definitely be locked in for one. The traditional Lilia versus Harith, especially in playoffs, it's happened way more times than it should have here. But the Terizla is here. I'm going to be real for a second. Let's be real before I go back to my bias. Terizla is the best hero in the world, and no one should ever doubt him. But I feel like Terizla in this particular matchup, when he's up against the Xborg, as long as Xborg auto spaces correctly and uses that, that Flame Strike correctly, keeping Terizla at a distance, it can be a little tough. But more importantly, I think the only reason they locked in that Terizla is to actually have something that can cope and maybe even out-damage the Grok in the early stages of the game. Level 1 is going to be super interesting. Yeah, and not only that, you got two troubles here for EVOS Legends. Would you focus down either one of these front lines? Was it going to be the Hylos or Terizla? I feel Terizla here definitely poses a bigger threat here with that huge sort of the way to actually start off fight. So I'm not too sure his ultimate deals a truck ton of way to actually change the momentum of a team fight. Yes, keep feeding my Terizla ego here. I feed off of this energy, yes. But yeah, Terizla is, a particularly interesting pick because number one, he has one of the best wave clears in the game. He easily just kind of cuts through it. He has Body of the Smith, which gives him, damage reduction, and you kind of need true damage to kind of deal with it overall. His stats are very, very annoying and very high in the early stages of the game. But enough about Terizla. The question is how they utilize him as a weapon. Are they using him defensively, or are they using him just as a wave clear bot that has an ultimate that may or may not necessarily get a good flank? It might just be that wave clear bot, which I do prefer because like sometimes when you go into it, that split push, how many members do you need to really commit to take down Terizla? And sometimes he can't turn around that 1 versus 2 or even 1 versus 3 sort of matchup right there. I think like let's think about the previous drafts. Like they're switching him out, making sure that high loss isn't there now. So it's like, okay, what's something that can wave clear? We could take a rival on to actually deal with side lane push, and I think Terizla is a pretty good option if that's the mindset they want to go in. When you have something like Executioner Strike, 3 charges of it to clear and wave easily, I think that's a-okay. But like, let's move on from Terizla here, because again, we're seeing Kimmy. That's a lot of early game pressure. We're seeing Grok on the other side, and it's like, where do we go from there? Well, where do we go? Into the battlefield, and slowly, well, there's so many things that could possibly come into this sort of draft where, of course, those sort of burst mages, Lilia, I'm looking forward to that, how it's going to be faring against the mobility that Harith has, and same goes to that sort of Kimmy pickup, because from the side of Rex, you're giving Keon, one part of me says yes, they do seem to have like the perfect sort of draft scenario for them, but it's really down to execution, because if they do not get any early leads with such a stacked sort of lineup, then what's the point? I don't know. Oh, looks like the drums are coming back up and the cheers have begun. It looks like the games are ready. RRQ versus EVOS Legends, Game 3. Who is going to take this away? Well, starting off with a pretty much a safe sort of lane for EVOS Legends here. Donkey hoping to secure that early level 2 as we are looking to actually fight off against some of all these guys of Rex, Rico, Keon. Yeah, they're going to be trying to keep control as much as possible. RRQ kind of, rotating about. Looks like the Arrival is being used by Xborg here to make a difference, so he doesn't lose too much EXP, but it looks like both sides, they're unsure who wins the level 1. Yeah. Like, if they go in with the invade, like, it's going to be a bloodbath, but I don't think anybody's really going to win, and I think they're both giving each other the ample respect. Yeah, and this time around, of course, it seems like they really know that they're still going to be going all out towards the mid-game here, but oh my, Luminaire taking pretty much a huge blow, been a little bit way too late to secure that River Crab, so that buff's definitely going over towards the favor of EVOS Legends. Now Sid already going on that great clearing, and he himself is going to regenerate so much with that goalie. Here goes, he's going on to his aura, popped out that Biraga armor, as he will be joined by Liam. Not really going to be able to actually secure all too much, but here goes Dark Knight Fall from the back as well. Here comes Liam as well as Sid, trying to back away as one. It will be the next one. Will be turning this,
with the sort of the dark point coming in as well. Now chasing over on Liam. They might be able to stop this hawk on the track. First blood for Evil's Legends. Wow, that could have gone, but oh wait, no, it's not over. Donkey might be in trouble. Ooh, happening on the bot side. Looks like a Kai. It's a 1-for-1 trade. It was looking pretty good, and I honestly think that was a risky 50-50 for both sides. Oh no, Aura, he's in trouble. There's Diamond Force is already bombed. Sid wants to pick him up. Oh no, the last hit. He goes for the outplay and nails it. Aura could have fallen off with another auto attack coming from the Harith, but the flames have burned him down right under the edge of the turret. And now Rex Grigum Keon only getting one off. And look at Luminaire, he's getting stuck here. And here comes Dark Knight Falls to actually buy him a little bit more space. Lucas Blast onto Luminaire, but there's not too much to do. Luminaire does not have his ult up as he's only level 4. Not too sure what he's doing there entirely. Like, it's a split decision, I guess. But it looks like Turtle is kind of under trouble. Both sides actually want to go for this. The backline won. He's locked in by the penalty zone. Sid, he's in trouble. He's trying to get to the backline to help his rest of his team. Liam and Lemon are doing such a great job. The Tarizla is just chunking on through. Now Donkey isn't going out of there alive. RRQ got themselves a little bit of a comeback scenario. But oh my, the spikes hit them hard with Chichiro here. Well, of course, knowing that the rank is low, just trying to turn things with the flicker. But look at that burst coming in, and the Luminaire as well as Aura trying to gang things up on Chichiro, blasting out Blast Insanity to secure the kill. And Liam is already off of the center. Where can you run? There is no stable here safe for you. Great play coming in from Rek. Like, Rek just bought time. He could have gotten out of there. He could have dashed away. But he saw the rest of his team that they were communicating with. It's like, we're coming. I have the arrival. We can get both of them here. And if we do, your death will be worth it. He knows what he had to do, and he made the ultimate sacrifice. Well, I'm not too sure if there's going to be more sacrifices to be made towards the entirety of this sort of matchup here. Vin as well as Aura going on an even terrain. But Vin here also actually back away, not too much Lolita can do. And over the top side here, Luminaire trying to actually stand out. That sort of is knocked. And of course, already using the penalty zone. And Lemon trying to actually run away. Get pushed back as Evils secures the 6 kills for himself. Oh, but Aura on the opposite side gets struck down as well. Both teams aren't letting go of this lead. Wow, Aura, of course, getting flanked out. And now, even inside the jungle is nowhere safe, but Luminaire will be turned around. Sid arrived to the scene as he will be able to finally take down that path. Now, it's time for Evil's Legends to play from behind because in the previous 2 games, they were the ones who dictated the pace. 3K to 4K goal leads. Now, it is completely turned 360. RRQ now having the 4K goal lead ahead of Evil's Legends. Can they do the same thing RRQ did in Game 1? Well, I do believe that RRQ here definitely have huge priority on this turtle here with Donkey marching forward. He's going to be buying a little bit more space here, but Liam here is trying to actually negate them from entering at all. Nice to charge over the side of the wall. Here comes Dark Knight Falls as well. That's going to be that turtle up for grabs, but Sin does have a little bit more space. Flicker coming from Liam. And no matter how blast it up in the air, and now Donkey has to fall back, but Lunar keeping them at bay. They are not going to be having enough room, and he's going to leapfrog in towards that tower ridge and turn things on around. And Rex Keon here will secure 1 kill with Tarizla smacking them down. Oh my goodness, what a fight. Luminaire, actually, what a beast. He was able to keep them under control so they couldn't go forward, even with the Salmon Force. But unfortunately, on the top side of the map, Rex doesn't win this matchup against Lemon until later into the game. He needs to get that Blade of Despair. He needs to get his 2nd and even 3rd item before he can take Lemon on. Yeah, it's way too early for him to actually take down that Tarizla. And one, being so annoying on those Dark Boots, we're getting that health. So he's going to be solely waiting for that cooldown to come back up online. But luckily for him, there's not enough that objective, so he can just stall things out. But here comes Liam here, trying to actually steal this one away. Wreck with the Dark Knight Falls will be escaping from this with RRQ, just setting things straight. Look at the goal, skyrocketing to 3,000, or, well, heading towards 5K mark real soon. Yeah, and you know, Rekt, he has to play super safe. The moment he sees Hylos by himself, he's like, oh boy, where's the rest of the team? I don't see them on the map. I have to use my Dark Knight Falls super early as a precaution more than anything else. Well, I definitely would say that they need to take careful steps here
Donkey now trying to protect one for a little bit more. There's going to be a little bit of crash in towards the bottom lane here as we see Rex Regum trying to go for this setup. We're looking at Reg as well as Luminaire already prepared to defend the tower as well. They do have the Dark Boots up, and Vin will be hugging by the corners of that brush. Well, Luminaire already getting spotted out, but Luminaire does not have that superior position to actually pull up a good Hurricane Dance. While Turisla still camping on the top side, which means that the export will be well occupied, will not join the fight with the rest of the team. And now Aura taking quite a bit of damage here against this Turisla. He just needs to auto space correctly. He's doing a great job. The true damage is coming in. He's low enough to actually commit to this, and now Aura has the range. He has full gauge. Rex wants to turn this around. He has health. He needs to buy some more time. And then strike. One more! Oh! He does it! The execution of strike was enough! And they turn it 1-for-1. Here comes Lunar going in for Hurricane Dance. A little bit of the back and forth trade going on. And Sin! Oh my goodness, Chitsuru lands that final blow in the coffin, and they open up tier 2. What did I tell you about Turisla, man? That's the beauty of him. If he gets you low enough, that revenge strike will execute you. It does max percentage health, missing damage, true damage even, sorry, just regular damage against your opponent. So the lower you are, you get hit by that revenge strike, that pop. Ooh, so satisfying. Yeah, it's popped like a pimple, and look at that turtle go. This is going to be Rex Regum Keon just slowly showing who's boss. And Evo's Legends gonna find a little bit of a response as well. Now, speaking of that, here comes Evos here trying to catch out to the bit concentrated energy being bought out by Sin. So this is definitely gonna be some great coverage of all that map control coming from RRQ. No. Yeah, it's not gonna matter too much. Luminaire can disengage with the Hurricane Dance, but you know, the pressure from Lemon, that's what it's about. He lands that revenge strike, and now he's gonna chip away with the executioner strike, because Aura on the top side is in a lot of trouble. He takes quite a bit of last maximum impact, does actually land, but Donkey trying to buy some time. Sin doesn't let him go through. Chrono Dash was just enough. Now RRQ has already got themselves into the position where Luminaire also tries to actually catch them out. Only inhibitor turrets left for Evo's Legends here, as we do wait for another minute before that Lord shows up. So 9 minutes pass. We're looking at the gold graph here, of course, slowly going upwards. RRQ here has already made sure that they could not have any EVOS members pushing towards the mid lane. Yeah, and now RRQ, you made a really good point, because they're trying to just choke Evos out before they hit their power spike. And we know for a fact Evo scales so well into this game. The problem is, it's just buying that time. Eventually, Lemon is gonna fall off of this game. He can only put so much pressure. 9 minutes, they've developed a significant gold lead, but they can't afford to get caught here. Vin just absorbing the damage. Dark Knight falls already. Top side, Lemon taking on Aura. They didn't really want to fully commit with the Hurricane Dance as well, though they did see a little bit of the opportunity, but now Lemon, respecting a little bit of space, gives it over onto the side of Export. Now Aura already having immortality, so he can push as much as he wants. He can even break the Firaga armor. There goes. Them here is trying to steal this one off, but will still be secured by one. Well, what's happening up on top now? It looks like Aura is putting some damage into Vin. Forced to use his last insanity there, just to make sure he doesn't get caught out by the rest of the team, which kind of gives the green light for RRQ to go on top of Lord. But look at that go. Donkey has already known that the Lord has already been on that pursuit of RRQ. So do they actually know that this could be a really huge steal coming in if Donkey moves right in time? Here comes Luminaire, and they are on a pro. They almost still in the way, but here comes the team fight breaking through. There will be blood being shed as we see Vin getting chopped out with that Surfing armor being popped out with the last insanity. Yep, a great play coming in from Evo's Legends. They were trying to go for the steal, but they managed to get out without losing a single member, which is really important here, because Rex was able to get a good push down on the bottom side of the map. I mean, Evo's Legends now have to defend against this upcoming Lord push. RRQ 9k ahead. We've seen this happen the other way around during game 2. This lead might be a little bit too much for Evos to handle. Well, it's kind of like what they actually delivered in game number 2 in that sort of sense, where Evo's Legends is just getting a little bit of taste of their own medicine of what they just did. And
true enough, look at how they know. They did have that sort of same pick, which was the Kimmy. Of course, now we have Luminaire trying to go in for another setup right here. But is EVOS ready to actually take this fight? Because there is the Lord already marching for it, swinging the hammer on Donkey here. Here he comes. They're going for the big setup here on the play. They're trying to push out through, but on top side, Harold is getting pushed away. I think they're trying to lock Sin down, but the Salmon Force is a little too much. He doesn't pump it down. Sin is in trouble now as he pushes away the rest of the team, zoning out, taking quite a bit of damage, but the shield from the Chrono Dash is a little too much. Arrival being used on the turn to buy some